Sandy Oliverio, the best. Pinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabigani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay magloloko lang pala. Kumana sa akin ng nagtuturo na siya. Hindi pa krinon upang di mahalata. Siya ay nagpayapa, nagmemenis siya kwado siya sa alabang. Ako ay umapay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa bagay na hapit na hapit. Nakako'y makalinga, di ko siya matapunan. Ubus ang aking mani, di ko pa nahalikan. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong alright, second verse. Sa cafe Adriatico ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang taya. Kaya kaming dalaway uminom ng beer. Tinangan niya ang magatang, sabi niya sa'kin, ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan Ay, ang ang aga aking niya. malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng hotel, Anito. Kaya't ang sabi ko nako, i-split na ako. Pag nabuko ng girlfriend ko, mahirap ito. Wala sa isip ko ang kanyang maiwa. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong yeah. Oh, darling, darling, stay by me. Okay. Okay ba sounds ko? Alright, get ready for the third verse. Huwag kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan. Doon sa sofa kami ay naglalambungan ang ilaw. Para kung nasa robonggi. Pinatay niya ang ilaw, then binuksan ang VCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa'kin, pagilid tumihaya, lumuhod at lumaka. Nang matapos na kami, ang sabi niya, here we go with the fourth verse. Ako din kumot, pilit hinahabilot. Likod ko inamumula sa kakakalimot. Kung siya ay umuungol at umuungos. Siya init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hiling. Ang gusto niya, umagamag na gaguyat hanggang mag-umaga. Napansin ko shit, kasama na pati ng pizza niya. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa iyong yeah. Oh, darling, darling, stay by me. Oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa iyong Northern Summer Mix DJ. Hello, sanay mo. Okay. Hasta la Vizares Idol. Pinasok ko, and boy, walang the place.
Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ikaw na pala ang may-ari ng Several damdamin gances, but yes, ano ako. Hindi ako nagsasagal. Hindi ako nagsasagal. Sabi na lang na wag nang mag-alala Nag-set okay sa hapon. lang ako. Wala ko yung ano, mga bokya. Ayun, oh. Sabi na ng iba kung talagang mahal mo siya Last hayaan set, mo search mo ba? hayaan mo na magmahal Ang sakit ng gances. Ay, hindi ako magkakagawin ng kaya at Northern Summer Happy Mix KL, DJ. hello. Elizabeth Yat, nag-added ko yun. Hiling ako kahit Bakit wala natin na sana ay hindi na siya luluha pa. kahit set na ano, Sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana lang ingatan mo siya. Pinaniwalaan niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Pinaniwalaan niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Basta la Vizares, idol. Ito na ang huling awit na Number kanyang 6, maririnig. oo, maaga ako. Ito na ang huling tingin Ano, na maaga ako. dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw Guys, na mga yakap at halik. Ito na, ito na. pero, Sabi nga ng iba, call ko mamaya kung hindi ka kung nag-dress talagang mahal mo siya ay hahayaan Kayo. mo. Hahayaan mo na magmaalam. Baba ako ng lihikap, baba ako ng dalawang lumisan. lihikaan, comment and like lang. Comment and like. Northern Summer Mix DJ. Dalawang, ano yan, dalawang, para mag-ano kayo. Sa October yung podcast, October. Comment and like lang guys. Dalawa yan guys. Yung first puro na iba dyan, hindi ka naka-comment and like. Diba, most of you, comment and like. Baba ko mamaya ng mami ko. Sandy Oliverio, the best. Live of a gamer, hello, hindi ka nakabalik sa akin, wag mang kamsak na yung mga Sandy Oliverio, the best. Just touch my body. para ma Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay ligayang sumabay. Dampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibili ka ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Para na sa mga alamat, di na kailangan pa ng kulang ko magsisilbing kantayan. Malapara is parang bantayan, huwag mo pagsinikan ka ng gulungan. Di natin narito ang datingan ko pag ikaw kasama ko kasalintangin hantungan. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay ligayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kaya ina, malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di mo kinain, sa tigain. Matulog ka
ako at love, yung dalawa yun, Wen. Yung isa siguro hindi ko pa nataptakan. But, kung gusto na kayo, of course, meron na talaga kayo. Meron na talaga kayo, Oh, binibig, guys. Pero, just touch my body. intense yan sa Don't need nobody else but intense yan you. sa mga bago na hindi pa nakapunta. Okay? Tatlong entries yan, guys. Ibigay namin sa inyo. But kung nandun kayo sa nandun kayo sa what we call that, nandun kayo sa premier mismo, 5 ang ibibigay ko sa inyo. Tapos magpili ako ng 5 na bigyan ko ng 15 entries na. Magpili ako ng 5 para mabigyan ko ng 15 entries. So, bali, 20 entries yung sa'yo kung magpunta na kayo sa aside from those. Manalo ka, meron kang 20 entries plus tatlong entries dahil nag-comment ka before at nag-like ka before. So, 23 entries. But, si Saida. Butot si Saida. Ano Saida? Ano mo to? Ninja mo to, no? Can I drop link? Yes, you can drop your link live of a gamer. Guys, anyone can drop your link, ha? Mag-digitan kayo dyan. Mag-start ako na mag-lista, guys. Pero pag ano ko mamaya, pag roll call ko mamaya, pag wala kayo, i-delete ko kayo, guys, ha? Para hindi ako mahirapan mag-lista. Guys, press 1 kayo, guys. Pero isang beses lang mag-press 1, please, para makita ko kayo. Isang beses lang mag-press 1 para hindi na tayo mag-confuse.com, ha? Isang beses lang mag-press 1, guys, ha, para malista ko kayo. Guys, isang beses lang mag-press 1, guys, okay? Isang beses lang para malista ko na. Dahan-dahan ko kayo mabilis. Paper ni Effie, start na. Ay, Kiro, drop mo yung link ni Effie, Kiro, kasi naka-start ko lang talaga. Naka-start ko lang. Kiro, drop mo yung link, please. Puntahan mo na natin si Effie, guys. Maglista naman ako eh. Don't worry. Para malista ko kayo, guys. Drop mo yung link ni Effie, please. Tulad ng mundong tumitigil sa Guys, punta muna tayo kay Effie, please. pag-ibig di Kiro, nandun ka ba? Drop mo yung tulad Effie. ng ilog na hindi tumitigil sa pagkabas. Isang beses lang, guys, ha? Di matatapos. Pero hindi ako ma-confuse. Northern Summer Mix DJs. Guys, punta muna tayo kay ano, guys, please. Kay Effie. Si ano siguro ni-drop ni Kiro. Drop siguro yung ano ni Effie. Drop ko muna yung ano, ha? Drop ko muna yung link ni Effie, ha? Nagpa-entry doon si ano, nagpa-entry doon si Kiro, please. Punta tayo sa muli. Guys, punta naman kayo yung i-drop ko na link, ha? Kay Effie World yan. Puntahan nyo, guys, nagpa-entry doon si Kiro while naglista ako sa inyo. Don't worry, si Pop mag-start. Ayan, i-drop ko yung kay Effie ba yun? Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pagkabas. Pag-ibig di matatapos. Guys, puntahan mo si Effie, guys. Tapos, ano na lang. Sabi galing kayo sa akin, ha? Sandali lang to, guys. Sandali lang. Hindi na para malista ko kayo.
Maglista ako after. Thank you. Sige na guys, para ano. Lahat mo na si Effie, guys. Tapos pakisabi galing sa akin. Tapos para maglista kayo ni Kiro doon. Sige na guys. Hindi pa naman ako mag-start. Punta muna tayo kay Effie's World, guys. Yung binaba ni Dumpers Vlog. Yung binaba ni Dumpers Vlog. Yun. Sandy Oliverio, the best. Guys, punta muna tayo kay Effie's, guys. Yung binaba ni Dumpers. Punta muna tayo. Nagpa-entry doon si Kiro. Premiere yan, premiere. Nagpa-entry doon si Kiro para malista kayo, guys. Pakisabi na lang galing kay Love. Magpunta ako doon, guys. Tingnan ko kung nandun, guys. Yung binaba ni Dumpers. Nandun ako kay Effie's World, guys. Yung binaba ni Dumpers. Punta muna kayo, please. Si Wing Manglangit lang nakita ko doon. Si Wing Manglangit lang. Si Wing Manglangit at saka si Happy KL. Sino pa ba? Yun lang nakita ko doon. Si Wing Manglangit lang talaga at saka si Happy KL. Punta muna tayo, guys. Si Rod A Channel nandoon. Guys, punta muna tayo, please. Yung binaba ni Dumpers, guys. Yung binaba ni Dumpers. Maglista ako after. It's Me Bad. Nakita ko na din si It's Me Bad. Si It's Me Sheila. Nandoon na din. Shy and Whitey. Nandoon na si Shy and Rod A Channel nandyan. Jason Serrano. Thank you. Tingin ako doon, guys, ha. It's Me Sheila. Happy KL.
Love, nandyan po ba name ko? Sandali, Joanne, ha? Kasi nandun pa ako kay nandun pa ako kay Effie's World. Punta muna tayo kay Effie's World tayo kung sino may time dyan. Thank you, guys. Thank you. Thank you, guys, sa pagpunta, ha? Sino pa ba? Saan na ba ako? Sandali, saan ako, ha? Sa wakas ay nahanap ko Roops Green World. Sandali, saan na ba ako? Roops Green World. Not Jay Wild. Hello, not Jay Wild. Ingat ka dyan. Ingat. Roops Green World. Sandali, Roops Green World. Saan na ba ako? Sandy Oliverio, the best. Guys, isang beses lang, ha? Kaya para hindi ako makonfuse. Guys, mga gamer, tapos ka na. Jerry Ann. Jerry Ann. Victoria. Jerry Ann. Victoria. Jason Serrano. Kate Marina. Kate Marina. Cyan. Don't worry guys, bilis ako talaga kayo. Nag-ano lang ako, medyo malayo pa ako. Cyan. Nita. Tulad ng mundo tumitigil Nita. Fabulous Chris. Nandiyan na. Kate Marina. Nandiyan na. Joanne. Air 206. Greenwald. Nandiyan na. Jason Serrano. Ilian Radam. Candy Lopez. Parang nandiyan na. Nandiyan na si Candy Lopez. Butot ni Sidna. Northern Sama Mix DJs. Butot ni Saida pala. Ranel Bata. Not Rewa. Not Rewa. Ranel Bata. Kain Panganiban. Ranel Bata. Kain Panganiban. Kain Panganiban. Kay Anway. Tapos na. Kain Lopez. Tapos na. Yeah, and Jane Belia. Jane Belia, lagyan ko ng jacket na. Jane Bella, lagyan kita ng jacket ha, Jane Belia.
Jen Belia, Tain Panganiban, tapos na. Geraldine Abinido. It's me, Bad. Nandyan na. Journey. 79. Journey 79 yung Babes Marinas. Tapos na. Journey 79. Team Lebron. Replay. Tapos na. Wing Manglangit. Tapos na. Thank you sa pagpunta niyo kay Epis ha. Thank you. Kain Panganiban. Tapos na. Road 8 Channel. Sorry host. Bakit? Road 8 Channel. Tingnan ko ha. Road 8 Channel. Nakita niyo ba yung ano namin? Nakita niyo yung anong tawag doon? Thumbnail namin. Road 8 Channel. Jen Balia. Tapos na. It's me, Sheila. Tapos na. Anita Barcelona. Anita Barcelona. Natawag ba ya kita kahapon? Wala. Hard. Ay, pasensya na. Nag-acting tuloy ako. Anita Barcelona. Press 1 lang sa gusto mag-join, guys. Yung tapos na nag-join, wag na kayo mag-press 1, okay? Kasi, ano ko naman kayo, i-roll call ko naman kayo mamaya. Anita Barcelona. Wing Manglangit, tapos na. MJ Marquez. MJ Marquez. Wala, ang dami nyo ngayon. Ha? Huwag kayo dyan. Cheyenne. Cheyenne? Tapos ka na, Cheyenne. MG Marquez, tapos na Miko. Hello, Miko. Kumusta? Musta naman ang taga Team Pluto dyan? Thank you. Miss Sunflower. Guys, isa lang ha. Isa lang. I don't allow to, two accounts. Bakit? Kasi hindi ko naman kayo i-alis sa ruleta. Para fair naman sa iba. Isang account lang guys, isang account lang. Kasi hindi ko kayo i-alis sa ruleta. Hindi ko kayo i-delete pag nandyan kayo. Miss Sunflower, once lang please. Kasi mabasa ko naman kayo. Road 8 Channel, tapos na. Jen Belia, tapos na. Miss Sunflower, tapos ka na talaga. Ayesha Keys, hello Ayesha. Uy, kumusta ka na Ayesha? Ano kita Ayesha ha? Ayesha. Ayesha Keys, Melody Tolentino, lista na kita. Patamsak naman dyan guys, patamsak naman dyan. Lista lang kayo tapos hindi kayo nagtamsak. Miss Sunflower, yes, nalista na kita Miss Sunflower. Pasensya na, mahina yung hindi ako, mabilis mag-type. Pero nilista ko na kayo guys. Pasensya na. Antay-antay konti. Anita Barcelona, tapos na Yang Ansang PH. Lista na kita. Yang Ansang PH. Yang Ansang PH. Ayan na. Yang Ansang PH. Miss Sunflower, tapos na po. Tapos na. Pinay sa Italia. Hello. Ang aga mo. Wala ka pasok? Pinay sa Italia vlog. Sana makabalik kami ng Rome. Kita tayo Pinay sa Italia. Evangeline Yapit, hello. Guys, isang account lang guys ha. Isang account lang kasi hindi ko kayo i-delete. Isang account lang please. Evangeline Yapit. Jenny and Family 07, hello. Jenny and Family 07. Melody Tolentino, hello. Pa-join po. Sandali, lagyan kita ng jacket. Island in Cyprus, hello. Mega shout out. Teacher J.R. Rafael. Ito gamitin ko, Ate Lab. Yes. Anong gamitin mo? Yes, gamitin mo, J.R. Island in Cyprus. Sandali. Melody Tolentino. Melody Tolentino. Melody Tolentino, Jenny and Family 07. Tapos na, Melody tayo. Island in Cyprus, hello. Island in Cyprus, hello. Teacher J.R. Rafael. Teacher J.R. Rafael. Ito gamitin mo. Okay.
Nag-gets ka. Kay Tisha. Anong meron Tilap? Ay, Asia Keys, nag-ano ako, nagparuleta ako last na kasi ano, hindi kasi nakuha yung ano kahapon. Nakuha yung isang 500 yung nag-sponsor. Pero meron pa naman nag-sponsor. Meron pa sa sponsor na iwan. Kaya paruleta ko na lang. Hindi na kasi ako magparuleta every LS. Siguro magparuleta lang ako once a week para ano. Kasi meron kami pa-entry. Meron kami pa-entry guys for the whole month of October ha. That's Ma'am si Joe Vlog. Ano, Ma'am si Joe Vlog, first year anniversary in YouTube. And then that's gonna be like 15 to 20,000 worth of GCash and loads guys ha. So kung anong ibaba ko na link nyo dyan guys, may ibaba ako ng mga link, Premiere yan, at saka on the spot Premiere Ascend. So kung makukuha nyo guys, pag nandoon kayo sa Premiere mismo, makakuha kayo ng 5 entries doon guys ha. But kailangan nyo magstay naman doon guys. Huwag lang magpakita doon tapos pag-isa tapos alis. Magstay naman kayo guys kasi yung Premiere hindi naman ano, hindi naman masyado kahabaan. Mga 8 to 10 minutes lang or 12 minutes. Maximum na yon. So may 5 ano kayo ha, 5 entries doon. May binaba din ako ng mga premieres sa mga advance, like naghingi lang ng comment at saka thumbs up. May comment lang kayo doon, tapos mag-comment kayo, lagyan nyo na ng love para malaman ko na galing kayo sa LS ko, tapos bigyan ko kayo ng another 3 entries, okay? So, bali 8 entries yun, guys. And then, during premiere, sa akin lang yun, guys, ha? Hindi ko alam kung sa iba. Kung sa akin, nandun kayo, magpili ako ng 5 to have an additional of 15 entries, okay? 15 entries. Bakit ginawa namin yan, guys? Kasi 5 kami nagpa-entry or 6 kami nagpa-entry sa ano na yan, sa games na yan. But hindi naman kami palagi nag-live streaming kasi nga may mga trabaho kami. So, hindi talaga yun everyday kami nag-live streaming. So, ilan lang ba yung ano, if ever hindi namin ginawa yung maraming entries, ilan lang ba ang ano, kaya i-anuhan namin guys, bumigay kami ng maraming entries. Ibaba ko yung mga link mamaya ha. Ibaba ko yung mga link mamaya para naman ano, may mga entries kayo. Mag-ready na ako. Doon ako maglista guys ha. Doon ako maglista sa mga entries nyo guys ha. Sa tatlong sa comment and like. Doon ako mag-list. Yung iba nandyan, nandun na sa entry na binababa ko. O entry na binababa ko sa mga premiere na mga binaba ko. Nandun na. Yung iba din dyan, may mga entries na din. Si Shy and Whitey, ang dami niyang entries. Ang dami niyang entries, guys. Pero supposed to be ano lang ba yung ano. Dalawa yung gi-allow namin ha, guys ha. Dalawa lang gi-allow namin. Main account at isang main ninja, okay? Dalawa lang talaga. Tamsak na. Nakita ko si ano, si nurse, teacher nurse. Sandali ha. Teacher Rapal, ito gamitin ko. Adelaide City Island, tapos na ako. Hana Mendoza. Hana Mendoza, ano mo ba ito na account? Isang account lang ang lista ko, guys, ha? Please, isang account lang, guys, kasi hindi ko naman kayo, hindi ko kayo, what we call that? Hindi ko kayo i-delete. Ayan siya. Steve James TV. Ano, bigyan ko kayo ng jacket maya. Nagsulat muna ako. Steve James TV. Revelation tapos na. Kate Coro, Dan Tamsak Yahoo at Revelation. Hello Kate Coro, bago ka sa akin. Guys, may mga bago ako dyan. Please naman guys, ha, dikitan nyo naman ako kasi nakaabo kayo sa akin eh. Yung mga nandito na kasi sa akin, naka-blue na yan sila. Kahit ninja pa kayo, blue ko kayo. Kaya para alam ko kung may bago ako or bago kayo or hindi. Pa-jacket ko. O sige, sandali. Melanie, vlog, Tamsa, thank you. Bigyan na kita ng jacket. Jana Bernardo, with James. Bigyan na kita ng jacket. Sino pa ba? May badge with James TV. Nandiyan na may jacket ka na. Jana Bernardo. Nag-get pa natin guys. Clear ba? Clear ba? Well, stolen heart. Sumali, Tamsang dot, ikit kalimbang. Thank you, thank you. Baka, stay kayo guys, before nyo ako dikitan, kaya baka malaglag yan. Lolo.
Jenny Colin Hart. Maingay ba yung music ko, guys? Sino pa ba? We have 47 entries, guys, ha? 47 entries tayo, but 21 lang kayo dyan. Bakit? Nawala na naman yung iba. Guys, pag roll call ko, kung wala kayo, hindi ko na kayo isali, guys, ha? Alam mo ba yung entries ko is, 47, but 26 lang tayo dyan. Okay? Pag wala kayo, guys, i-delete ko kayo, guys, ha? Wala pang poro sa akin. Wala pong poro sa akin. Pinay sa Italia, tapos na. Melanie sa BT Job. Yan na naman. Dami kong entry sa inyo, guys, pero ilan lang kayo dyan. Delete ko guys, ha? Hindi ko na kayo isulat ulit. Kasi kapo isulat ko. Ay, Melanie Cadeti Club. Kasi yung iba kasi nagkalista lang tapos aalis. Guys, pag ano ko ha, pag roll call ko, pag wala kayo dyan, automatic present, i-ano ko kayo ha, i-delete ko kayo. Astig Dingbong, hello. Astig Dingbong. Hindi ko na tuloy alam na 8:40 pala. Astig Dingbong. Sandali guys, hindi ko alam ng oras na. 9:30 pala. Astig Dingbong, Astig Dingbong. Astig Dingbong. Ayan, sino pa? Janet Olucia. Wala, ang dami nyo nagpalista sa akin, pero ilan lang kayo dyan. Siguro lumabas na naman yung iba. Pag ano ko guys ha, pag roll call ko, pag wala kayo, delete ko na kayo ha. Hindi na ako maglista ulit ha. Jan Kyle, hello Jan Kyle, hello. Hot Feed James TV lang po. Host Feed James, yeah. Feed James TV lang ka nga. Ako po wala name ko sa ruleta. Yes, Sister Nars, hindi pa ako naglista kayo. Hindi pa ako umabot. Sister Nars. Ayan. Wing Manglangit, Junjun Dumanais. Astig Bingbong, tapos Janie Mason. Hello, Janie Mason. Guys, hindi na lang ako Anita Marquez. Ang dami nyo nagpalista sa akin na umabot kayo ng 54. But, tapos, ilan lang kayo? Nakatamsak na naman. Anita Marquez. Anita Marquez. Lagyan ko kayo ng jacket. Lagyan na kita ng jacket. Sino pang walang jacket? Anita Marquez, Bates Marinas, tapos na Jimmy. Kayo muna mamaya, Mrs. May trabaho kasi sa Yes, yes. Happy na sa Italia. Si James Travelicious, tapos na. Junjun Dumanay, tapos na Marlene Abalon. Marlene Abalon. Check ko yan ha, kung may nag-ano dyan. May host, wala pong puro name ko. Speed James lang po. Okay. Speed James, okay. Hindi, may puro pala. Bakit po? Parang may puro at nagpalista. Something like puro. Sino yung nagpalista na may puro nandun? Wingport TV, hello. Wingport TV, daglagyan kita ng jacket. Okay, okay. Sino pa? Allen Cypress, naka-full na po ang volume. Bakit kaya? Ano nangyari, Eileen? Hindi mo ako marinig? Hindi, nahinaan ko kasi yung boses ko kasi pag narinig ko yung boses ko, ayaw ko yung boses ko. Hello?
Ako guys, narinig niyo ako? Press 1 naman yan guys kung narinig niyo ako. Press 1, press 1 tayo please. Press 1 tayo. Road 8 channel, press 1 tayo kung narinig niyo ako. Host, hindi namin masyado madinig boses mo, sorry. Ganun ba? Ganyan, narinig niyo na ako? Hello, Night. Wood, how are you doing? Sabi ni Babes Marinas. Hindi niyo pa din ako dinig. Eiko Ban Mom, tamusak ati love. Thank you, Eiko Ban Mom. Eiko Ban Mom, lagyan na kita ng jacket ha. Isa kita Eiko Ban Mom ha. Eiko and Mom. Hello. Thank you guys. Thank you sa pag-press 1 dyan guys ha. Shantine Joy de la Cruz, Tamsakdan, Dikit Kalimpang po. Shantine Joy de la Cruz, ano lang ako ha, isang account lang ha, Shantine. Kasi hindi ko naman i-remove yung mga pangalan nyo. Shantine. Shantine Joy de la Cruz. Shantine Joy de la Cruz. Thanks, Ate. You're welcome. You're welcome. Ecoban Mom. Lizelle Brondial, lagay kita ng ano ha, lagyan kita ng ano, naglagay ako ng mga jacket kayo para alam ko kung galing na kayo sa akin kasi ang daming ng budol. Please, Brondial. Isang account lang guys ha, isang account lang please. Isang account kasi yung iba dito, kilala ko na yung iba dito, palagi yung dito sa akin eh. Kilala ni Weng, ni ano, it's Miss Sheila, si Babes Marinas, Happy KL, kilala ko na yan sila, it's Miss Sheila. Ang dami kong bago ha, ang dami kong bago. Dami kong bago guys. Dami ko bago sa inyo ha. Kumusta? Dami ko bago guys ha. Dikitan nyo naman ako guys, pag hindi nyo ako dikit, saan kayo galing? Ang dami kong bago ha. Dami kong nadyakitan ngayon. 24 people, but alam mo ba nagpalista sa akin? 59. Awesome! 59 entries yung nagpalista sa akin. Kaya guys, pag ano ko, pagtawag ko sa inyo 'pag wala kayo diyan, i-delete ko kayo guys ha, i-delete ko kayo para fair naman sa iba nga na nandiyan lang palagi sa akin. Okay? Ay, musta mga boss? Sabi ni Wingcore TV. Wingcore TV, Ecoban Ma'am, kamusta ka? Sana ba ako? Sana ba ako? Lizelle Brondial, nalista na kita. Meng Fernandez. Meng Fernandez. Sino pa? Si Ayesha Keys, tapos na. Kate Coro pala. Si Kate Coro pala. Kate Coro. Kate Coro pala yun. Hala, ang dami nyo ha. 61 entries. 61 entries kayo dyan. 61 entries. Ngayon lang to guys ha. Pa-join natin love. Yes, Katie Coro. Ano na kaya? It's me bad. Tapos ka na. Jamie and Family 07. Tapos na. Happy KL. Tapos na. Pwede na ba na baba? Yes, Jenny and Family 07. Magbaba ka ng bahay dyan. Guys, tikitan nyo naman yung mga, yung mga tao na nagbaba ng bahay, please. Travelicious by Melody, guys. Nagbaba ng bahay. Dikitan nyo naman yan, guys. Nilista ko na kayo, okay? Nilista ko na kayo. Please naman, do your part. Dikitan naman nyo yung mga tao na nagbaba ng bahay nila ng nalista. Please naman. John Daniel Del Monte, hello. Kumusta? Nakita kita doon sa ano ha? John Daniel. Bakit ba yalikod ko kahapon, guys? Huwag kayo dyan. Mandikit naman kayo sa binaba ni bahay. Travelicious nandyan, si Dripa Travelicious tsaka si Pinay Pinay sa Italia, guys. Dalawa lang yan sila nagbaba ng bahay. Dikita naman natin, please. Effie's World, hello. Ano kasi si Kiro, late na siya nag-ano. Hindi, late siya nag-ano sa akin, nag-inform kakastart ko din nag-LS Effie's World. Kaya si Dumpers yung pinasok ko sa'yo. Kaka-start ko lang talaga pag-start mo. Effie's World, hello. Lagyan na kita ng ano dyan. You're welcome, Effie's World. You're welcome. Ganda ng ano mo, ha? Ganda ng iPad, ano mo. Oh, iPad. Yung ano mo.
Miss Athena Love, Tamsak Dan Dikit Kalimbang. Pwede po ba sumali? Pa-join naman po. Maraming salamat. Dan sharing sa group chat ho. Thank you, Miss Athena Love. Ano mo ba yan? Legit account mo yan, Miss Athena Love? Ganda ng pangalan mo. Athena Love. Pareho pala tayo. Love din ako eh. Miss Athena Love, thank you sa thumbs up dyan. And then, ayan, guys, please, do your part naman, guys. Yung ng mga nagbaba ng bahay, di kita naman natin. Ang dami yung bago sa akin. Alam nyo ba? Palista po ako, host. Mac Chris Vlog, nilista na ata kita. Mac Chris, isort ko na ha. Sort ko na siya. Miss Athena, Mac Chris Vlog. Ayan, Mac Chris, oh, nandyan ka na, Mac Chris, ha. Tingnan ko ha kung may nagdoble. Si Rod A Channel nagdoble pala sa akin. Pilit na kita. Pinaysa. Okay. Sandali ha. Anita Barcelona, Anita Marquez. Sort natin ha. Eiko Ma'am, Ayesha, Aline, Alisa, Brillantes Fernandez, Anita Barcelona, Aneta Marquez. Guys, isang account lang guys ha. Isang account lang please. Huwag naman tayong mag-ano. Geraldine Avenido, dalawang account. Dalawa yung ano mo. Happy PL, it's me, Bads. Candice, Butot ni Saida, Babes Marinas, Beth Montano, it's me, Bads. It's me, Sheila, Jane Bella, Jana Bernardo, Janimation, Jason Serrano, Jeanette Olistia, Janie and Family 07, Janie Stolenhart, Jerry and Victorio, Joanne 0206, John Daniel Del Monte, John Dumanyas, Journey 79, Kate Coro, Lisel Brundial, Life of a Gamer, Macris Vlog, Marlin Abalos. Okay. Hindi pa ako nag-roll call guys ha. Inano ko lang kung nadoble yung mga pangalan nyo. Melanie Sabiti Vlogs, Melody Tolentino, Meng Fernandez, si Miko nandyan, Miss Athena Love, Miss Sunflower, MJ Marquez, Nadji Wal, Pinay sa Italia Vlogs, Road A Channel, Ronel Basa, Ruby's Green World TV, Cheyenne YT, Shine Time, Cheyenne YT, and then Shantine Joy De La Cruz, with James, Teacher J.R. Rafael, Teacher Nurse, Team Lebron Replay, Tyne Panganiban, Travelicious by Melody, Wingmang Langit, Dalawa yung sa Weng, delete ko na yung isa. Wingcore TV, Young Unsung PH. Alam nyo ba, 58 entry siya guys, pero 33 kayo nandyan ha. Alam ko naman lumabas yung iba para magpa-entry lang. I don't mind, but pero kung ano, yes, alam ko present. Hindi pa ako nag-aano guys, hindi pa ako nagro-roll call ha. I will give you time guys, I will give you time. Kaya once nga ma-delete ko na kayo, hindi ko na ano ha, hindi ko na kayo ano, sulat. Pag wala dyan, automatic ko delete ha. Okay lang ba? Okay lang ba? Kasi hindi ko naman kayo ano hindi ko kayo i-remove. Pagkasali kayo sa ano ko, pagkasali kayo sa ruleta ko, nandyan lang kayo for the whole LS. So, kung magkano mapanalunan nyo, ayan. Ayan yung mga ano guys ha, mapalanunan niyo. Wala na siyang bokya guys. As I promised yesterday, no more bokya. No more bokya sa inyo. O, di ba? Di ba? No more bokya. Grabe kayo ha. Grabe kayo sa akin. No more bokya. Kasi si Joanne 0206 nagreklamo sa akin kahapon. Kaya wala ko yung bokya. O, di ba Joanne? Dikitan ba namin sila? Yes, pakidikitan niyo naman sila guys. Sino yung nagbaba ng mga link nila, please dikitan mo naman sila kasi nangisda yan sila guys, kawawa naman. Ako dikitan niyo ako, mamaya na ako magbaba ng link. Unahin muna natin yan sila nandiyan please. Dikitan naman natin sila guys, okay? Hindi pa naman ako magsa-start. Magsa-start ako ano, after nung premiere, may premiere tayo. Adjust 9:20. Adjust ko yung premiere guys ha, para maaga para marami tayong ano guys ha, marami tayong anong tawag doon? Marami tayong scene. Oy, dalawa lang yung dumikit sa akin. Ang dami niyong kaya bago. Excuse me.
Ay, hindi pala ako pwede diyan. Guys, dikitan niyo, magdikitan muna kayo guys. Dikitan niyo naman yung mga ano guys, mga 9:20. Wala pala 9:15. 9:15. Okay. Guys, dikitan niyo yung bago please, para naman ano, happy sila sa pagpunta natin dito ha. Okay naman nalista ko na kayo lahat, pero mag-roll call kayo ha. Hi, Boss Bing Bong. Okay. Okay ba tayo dyan? 27 people watching. Thank you, thank you. Guys, dikitan naman natin sila dyan, guys, na nandyan. Guys, sa premiere ha, ibang ano yung entry ha. 5 entry ang ibibigay ko sa inyo ha. Tapos isulat ko kayo dito. Wala, ang dami niyo pa naman. Sana makita ko kayo doon. Mag-comment lang ng love guys ha. Mag-comment lang ng love doon sa premiere para alam ko nang galing kayo dito sa akin ha. Para mabigyan ko kayo ng additional 15 entries sa 5 katao. 5 katao ang ibibigay ko. Ibibigyan ko ng 15 entries. Shared and like host. Thank you so much. Astig Bingbong. It's me, Bad Cheryl Bak. Cheryl Abinido Island done to you. Nagbakas na ako. Thank you sa inyo guys ha. Thank you sa inyo. Inday. Uh, guys, sa mga nagbaba ng link dyan, supportahan naman natin sila guys, please. Para naman maano sila, happy naman sila, okay? Para happy naman sila guys. Mermaid Ariel! Uy, kumusta Mermaid Ariel? Na ano ka? Ano aroy ka? Mermaid Ariel, lista na kita ha. Uy, hindi pa ba ako nag-breakfast guys? Kasi kumain ako kagabi ng noodles. Joey Natividad, time sakdan. Joey, parang hindi pa kita nalista. Ilista ko na kayo agad-agad. But later, lista ko na kayo agad-agad guys sa but later, pag ano kayo, pag roll call ko, kung wala kayo, delete ko na kayo guys ha. Delete ko na kayo, at saka hindi ko na kayo ibalik ulit. Okay? Mag ano lang ako ng ano, 1 minute kung maka-present kayo. Kung wala kayo, i-delete ko na kayo guys ha. Kasi meron ako 60 entries. 60 entries yung nandito. Pero 23 lang tayo katao dyan. So, of course, alam na this. Alam na this ha. Okay naman po ako. Kayo po, kumusta? Okay lang, Ariel. Medyo ano. Medyo pagod. Yes, wala nang bokya. Peso na lang. Oh, sabi ko sa'yo, Joanne, ikaw talaga. Joey Natividad, lagyan kita ng ano, lagyan kita ng guys, kung sino gustong mangisda diyan, mangisda lang kayo, okey lang sa'kin. Mag-share muna ako sa ano guys ha, mag-share muna ako sa premiere ko. Baka naman, baka naman. Wala pala, wala pala title yung premiere ko. 15 minutes pa lang naman. So, baka meron pang ano papasok. Uy, inaantok talaga ako. Ang aga kong nagising. Ang aga kong nagising. Tapos
Okay. Okay, not J Wild. Okay lang ano, guys mag-ano ka na, My V Garcia, thumbs up po. Thank you, thank you. Lagyan na kita ng ano, jacket. Happy Family Vlog 2, lagyan na kita ng jacket ha, bago kayo sa akin. Mag-press 1 kayo yung bagong pasok ha. My Garcia, hello, lagyan na kita ng jacket. My Garcia, bagong pasok. Lista ko na. Garcia, My V, My V Garcia. Naku, Juan, ang daming nagpa-entry, Juan, pero wag kang mang-alala, 26 lang naman diyan sila. So, baka manalo pa rin ka. Sana mabait ruleta sa Joanne. Maraming nagpa-entry, 61, pero 24 lang nandiyan, okay? So, alam na this. Happy Family Vlog. Happy Family Vlog. Delete ko kayo guys ha, pag ano ko, after sa premiere. Yan lang naman ang hiningi ko sa inyo. Yung suportahan yung mga premiere namin. Kasi, wala kayong ibang gawin. Dito sa Roleta, pin ko lang kayo. Kung nandyan kayo for the whole LS. Kung ilang oras tayo, nandyan kayo. Hindi ko kayo i-delete. At saka yung mga money dyan, hindi ko yan i-delete. Ang i-delete lang natin dyan is ang isang 300 at isang 500. Kasi yung 500 guys, nakuha na kahapon. Kasi supposed to be hindi na ako magparuleta ngayon. Kaso nandyan pa yung 500 and 300. Sponsor kasi yan. Kaya iparuleta ko na. Kaya Joanne, sana manalo ka. Eileen in Cyprus, play na ka na ni Jed. Thank you, Mike Garcia. Guys, dikitan nyo naman ako, guys, kung sino mga bago dyan. Dikitan nyo naman ako. Ma-enjoy talaga ako sa iyo at tila kahit tiso lahatis mula sa puso. Oy, Joanne, magparuleta pa naman ako, pero every week na siguro kasi yung off ko talaga, dalawang dalawang off ko lang sa isang week. Kaya magparuleta ako entry tapos magparuleta, okay? So, meron pa naman tayo ano, meron naman nag-sponsor kaya no worries, pamigay ko 'yan sa inyo. Mermaid Ariel, we guys, don't forget ha sa ano namin, sa event namin sa October, last week of October. Maris Coco Mark, hello Coco Mark. Ano ka ba Coco Mark? Coco Mark, isang entry lang guys ha, please, isang entry lang. Isang entry lang sa roleta ha. Wag naman ano guys. Ang dami, ay bakit ganito di sulat? Isang entry lang sa paruleta guys, isang entry lang. Press 1 nga tayo guys, press 1 nga tayo. Press 1 guys, premiere patamsak. Ayan si Road A Channel oh. Pasali po, Coco Mark na lista na kita. Coco Mark, May Garcia. Ayan nagbaba ng bahay si Mark Garcia oh. Guys, tikitan nyo naman yung mga tao nga nagbaba ng bahay. Guys, kasi hindi ba ya ano guys, hindi ba ya easy? Ako nga, kung magbaba ako ng bahay, pag walang dumikit sa akin, tapos ang dami nyo dyan, masaktan kaya din ako. Charot. Baka may budol-budol naman. Kaya nga, Joanne. Uy, Jen Daniel Del Monte, hello ha. Thank you. Nandyan ka pa din. Guys, press 1 nga tayo, guys. May ibaba ako na bahay ha. Alam ko pa hindi nyo to dikit. Si Maris Edge, ibaba ko yung bahay ni Maris Edge ha. Si Maris Edge, isa yan sa nagpa-entry. Mag-LS ata yan siya mamaya. Mag-live streaming yan siya mamaya. Magbigay siya ng 10 entry ata each sa inyo dahil first LS niya. That's ano, pa-entry namin sa last week of October, okay? Ang premyo namin yan guys is 15 to 20,000 worth of ano, in terms of GCash unload. So 15 to 20,000 guys. So ayan, gibaba ko yung bahay ni Maris Edge ha. Nakita niyo naman si Maris Edge guys. Dating dikit. Oo, yung hindi pa nakadikit guys, yung mga bago diyan, dikitan naman natin yung binaba ko na bahay si Maris Edge please.
Kasi magpa-entry yan siya guys, magpa-entry. Kung magpa-entry kayo sa akin, magpunta kayo kay Maris Edge, magpa-entry din yan siya. Mamaya din, magpa-entry din si Ma'am Shijo Vlog. Ibaba ko din yung bahay ni Ma'am Shijo Vlog mamaya, ha? Unahin ko muna si Maris Edge. Unahin ko muna si Maris Edge. Guys, remind nyo naman ako sa ano ko, guys. Remind nyo naman ako sa premiere ko. Baka makalimutan ko na naman yung premiere ko. Patay na naman ako. Dikit na kami host ni Maris Edge. O kalimbangin niyo na din ha, baka nakalimutan niyo kalimbangin si Maris Edge ha. Mag-ano yan mamaya, mag-LS yan si Maris Edge mamaya. Magbigay ata siya ng 10. 10 kasi first live streaming niya for the pa-entry. So maraming ano si Maris. Maraming entry ibibigay sa inyo pag magpunta kayo sa kanya. Kaya gibaba ko yung bahay ni Maris Edge ha. Ayan, gibaba night booth. Dikit at kalimbang lang guys, dikit at kalimbang, okay? Ano ko guys, yung nakuha ko na link host. Thank you, Happy KL. Lapag ko na lang po pag malapit na. Thank you, Happy KL ha. Thank you. Dan host kay Maris. Thank you sa mga bago dyan. Alam nyo ba, ang dami yung nagpalista sa akin 63. Nasaan na yung ano? Nasaan na yung 30 plus? Huwag kayo diyan. Nat J. Wild, hello Nat J. Uy guys, shout out niyo naman si Nat J. Wild kasi siya yung ano natin sponsor. Shout out naman diyan. Yes, siya yung nag-sponsor sa atin, guys. Siya yung nag-sponsor sa atin. Kaya shout out niyo yan si Nat J. Wild. Tapos na ba yung ano mo, swab test? Tapos na? Tapos na ba? Mary Joy Serra, hello, lista na kita. Na-late ka, Mary Joy, no? Lista na kita. I'm sure hindi pa kita na-lista. Ayan. No to budol ha. No to budol please. No to budol. Lisel Brondial, hindi pa din kita lalista. Lisel Brondial, welcome po. Parang hindi pa kita nalista. L. Ay, nandiyan na pala. Nandiyan na pala si Lisel. Ayan o. Lisel Brondial at saka Life of a Gamer. Welcome to my live stream, Miko, Wingcourt TV. Thank you. Guys, tikitan nyo naman si Maris Edge, guys, please. Shout out nyo yan si pa-join. Yes, Miss Athena Love, nalista na kita. Miss Athena Love, nalista na kita. Wing Mang Langit, wow, thanks po na J. Wild. Yes, siya yung nag-sponsor, guys. Siya nagsabi talaga sa akin na additional. Additional, lagyan ko ng isang ano. Dating dikit at kalimbang na po kay Maris Edge. Okay. Sige, next, guys. Baba ko yung ano ha. Baba ko yung bahay ni Ma'am Shijo ha. Yung bahay ni Ma'am Shijo, mamaya magla-live streaming yun si Ma'am Shijo. I think 7 p.m. Pinas time. That's another entry, guys. Kung magpunta kayo kay Ma'am Shijo, another entry yun ha sa October. Pareho lang kami yung pa-entry namin. So, another entry yun, guys. So, after sa akin, si Ma'am Shijo mag-LS. Kung nandun kayo kay Ma'am Shijo, another entry yun. Ang dami yung entry, guys. Nagselos ako ha. Magpunta din ako doon. Punta. Dan kay Maris Edge, host Tamsak and Bakas. Thank you, babes ha. Thank you. Guys, puntahan nyo talaga. Kalimbangin nyo, guys ha. Kasi anytime mamaya, dalawa yung apat ata sino ba? Si Ma'am Shijo, si Maris at saka si MGM. Ibaba ko yung bahay ni MGM Ward mamaya ha. Mamaya, MGM Ward ang ibaba. Sandali. Guys, 5 minutes before my premiere, baba ko yung bahay ha. Baba ko yung bahay for the premiere ha. 5 yung ilista ko kayo guys ha. Iba yung guys ha, 5 ang entry ibibigay ko sa inyo for October. 5. 5, tapos i-additionalan ko kayo ng 15. Magpipili ako ng 5 katao na bigyan ko ng 15 entries. So, bale 20 entries. Kung nag-comment at nag-ano na kayo doon before, may 3 entries. So, bale 28 entries lang. 28 entries sa premiere na yon. Grabe, 28 entries. Grabe, oy. O, di ba? Narinig niyo yung ano ko, guys? Dating dikit kay Ma'am Shijo. Talaga, kung sino pang hindi dikit kay Ma'am Shijo, guys, dikitan niyo naman si Ma'am Shijo, guys, please. Dikitan niyo naman si Ma'am Shijo, guys, please.
Si Ma'am Shijo, 7 PM, 7 PM magla-live streaming 'yun for an entry. Miko, done na po sa'yo. Thank you ha. Miko, mangisda ka diyan, Miko. Hala, na hala, mag-roll call ako be, mag-roll call ako be. Mag-roll call ako be. 13 lang kayo diyan ha, so 14, so 14 lang katao nandito. So 14 lang supposed to be 'to. Bakit 64 entries? Bakit 64 entries? Hala. Done po kay Ma'am Shijo. Thank you. Guys, guys, baba ko yung ano ni Ma'am Shijo ha. Baba mamaya kay MGM at kay Inday Vlog ang ibaba ko, okay? Bahala kayo diyan, bahala kayo. Nagpalipad na po sina Jewel sa premiere mo host. Talaga? Nagpalipad? Ba't do? Thank you. Nandun na pa sila si ano. Nagpalipad pala siya doon. Guys, punta muna hindi mo nakita. Guys, punta muna tayo sa premiere ko, guys, please. Sandali ha. Punta muna tayo sa premiere ko, guys. Thank you, Ned J. Wild. Guys, punta muna tayo sa premiere ko, please, para may ano kayo sa akin. 5 entry kayo sa akin. Baba ko yung bahay, ha. Thank you, Ned J. Wild. Wala pa kasi ako doon, kaya hindi ko nakita. Yes, ano, yung hindi ko pa nalista, ilista ko after sa premiere, ha. Yung gibaba ni Happy KL yan, guys, tsaka gibaba ni Dumpers, yun yan. Pareho lang yan. Punta muna tayo, guys. Ano lang naman yan? 10 minutes lang ata yan. Hindi yan masyado ano. Oo, isali kita siya. Punta ka muna doon para ilista ko. Maglista ako doon. Maglista ako doon para sa 5 entries nyo, ha. Thank you, Happy KL. Thank you. Guys, punta muna tayo, please. Para 5 yung entries, sandali. Punta ako doon, ha, kaya para maglista ako. Maglista ako. Gabriel Rondiro, punta muna tayo sa Premier Fendel para may 5 entry ka sa amin sa October, ha, katapusan ng October. Nakalista na po ako, host. Marijoy Sera, ilista kita, yes, pero mag-roll call ako mamaya. Pag wala sila, hindi nagpe-present, i-delete ko ha, kasi yung ibang tao kasi nandyan eh. Kawawa naman. Pwede po ba host? Oo, pwede. Pwede after ng premiere, maglista pa ako. And then, I'll give 15 minutes para ano. Manila Figurasyon, hello. Punta muna tayo sa Premier Manila Figurasyon para may 5 entries kayo sa akin. At saka mamili ako ng 5 para bigyan ko ng 15 entries. Guys, sige na guys, punta muna tayo guys. May 21 pa katao ako dyan. Dana po ako sa premiere niyo po, Ate Lip. Hoy, Juan, utuusik, hindi pa nga ako nag-start ng premiere. Panoorin mo, oy. Ikaw talaga, para makita mo naman yung face ko doon. Hoy, Juan, ikaw talaga ha. Hindi ako maglista pag hindi kayo nanood. Alangan naman. Buing talaga to si Juan. Binudol mo na naman ako, Juan. Huwag ka dyan. Manood ka. Mag-comment kayo doon para makita. Para makita ko. Ikaw talaga. Oh, guys, please, 22 katao dyan. Punta naman tayo, guys, please. Punta naman tayo. Aray ko. Mamaya may premiere din si Ma'am Shwan. Ay, intro pala. Start na ba? Start na ba? Wala pa, oy, 2 minutes. Ito talaga, Juan, ha? Premiere mag-start na. O, papunta na ako sa premiere ko. Maglista na ako, ha? Bahala kayo dyan. Hala, sino na ba nandoon? Si Maris Ed, si Maris, si Geraldine Avenido. Hindi pa ako maglista, guys, ha? Hindi pa man nag-start. Maglista ako sa mag-ano na in 5 minutes. Wow, dami. Sige na, guys. Pupunta muna tayo, guys.
May ano kayo sa'kin, 5 entries kayo sa'kin. Meron pa tayo 15 katao diyan 'no. Baba muna kayo guys, baba muna. Punta muna tayo sa Premiere. Ayoko naman manood. Naglista kasi ako. Mermaid Ariel, punta naman tayo sa Premiere. Fibril Rondiro, ano, pa-support naman ng Premiere, binaba ni Dampers Vlog. Para may 5 entry kayo sa akin. Wingcore TV, Dan Tamsak. Wingcore, punta naman tayo sa Premiere, manood tayo. 10 minutes lang naman yon, 10 or 12 minutes. Parang gano'n. Hindi ko nakalimutan. Pupunta naman tayo Wingcore Place. Hindi naman masyado yun kaano ha. Para mailista ko kayo do'n. 5 entries yun guys ha. 5 entries yun. Yung binaba ni Dampers, yung binaba ni Dampers. Punta naman tayo guys, yung binaba ni Dampers. Binaba ni Dampers guys, please. Guys, punta naman tayo. Babes, hello po Miss Labdan. Ako sa Premiere baka sa Tamsak. Uy, babes, manood ka naman, babes, para mailista ko. Ikaw talaga kurutin ko yung singit mo, babes. Dan Tamsak sa Premiere host. Ala, manood kayo guys para malista ko kayo. 5 entry yon, another 5 entry yon. Manood naman kayo. Huwag kayo dyan. Ayaw nyo manood ah. Bantay kayo dyan. Guys, guys, ano, guys, punta muna tayo sa Premiere ko, guys, please. Ano lang yun, 10 minutes lang ata yun. Yung binaba ni Damper. Ayaw mo. Hindi ako maglista kaya magtingnan ko nga kung sino lang nandun. Parang 1 hour talaga man. Thank you, thank you. Thank you. Guys, hindi ako maglista pag nag-ano lang. Iba yung 5 yung ano ha. Comment lang kayo guys para makita ko kayo ha. Comment lang kayo. Comment lang kayo guys para makita ko kayo. Joanne, thank you Joanne. Sandali lang naman yan guys.
Joey Natividad, nandun kami sa premiere ko, yung binaba ni Happy KL14 at saka binaba ni Dampers Vlog. Nandun kami sa premiere. Naglilista kasi ako sa premiere eh. Nandun ako, baba ko ha, baba ko. Skip niyo na lang yung harang guys para malista ko kayo. Yung binaba ni Dampers. 5 entry yun guys ha, 5 entry yun. Bakit walang mag-comment? Nandun nga sa premiere, ewan ko yung iba dyan. Comment lang kayo guys, comment lang. Sa premiere na binaba ni Dampers Vlog Travelicious, sa premiere na binaba ni Dampers Vlog, sa taas. Naglista ako doon, Road 8 channel. Island in Cyprus. Hala, thank you Maris, and ikaw nag-abala ka pa ikaw dyan. Nag-abala ka pa talaga. Wing Mang Langit, Manilin Figurasyon, tapos na. Geraldine Abinido, parang tapos na. Effie's World, Mary Joy Sarah, tapos na. Mermaid Ariel. Little Brand, lubat na ako sis Brand out dito sa enjoy na lang guys. Thank you, Little Brand Dial. Mermaid Ariel. Maris Edge, nalista ko na. Animation. Jane Delia. Animation. Life of a Gamer Journey. Nalista ko na. Dito na pala. Travelicious, lista na kita. Travelicious. Happy KL, nalista. Thank you, ladies. That life. Thank you. Travelicious. Life of a Gamer. Thank you. If This World. Thank you. Joey Natividad. Thank you. Thank you, Maris Edge. Babes Marinas, nalista ka na kita. Road 8 channel, ladies and live. Thank you. Show Up TV 101. Lista na kita. Alias, tapos na, nalista na kita. Wing Mang Langit, nalista na din kita. Teacher Nurse, super thumbs up na ako doon sa premiere mo. Nakita nga kita, Teacher Nurse. Wormcourt TV, nandun sila sa premiere ko. Hindi pa kita nakita doon. Wingcourt TV. It's me, Sheila. Evangeline Yapit, tapos na. Manalyn Figuration, tapos na. Red Roses po ako. Na ano ko yung Red Roses, pero hindi ako masyado keen sa amoy. Oo nga, madali na si ate mag-atching na atching siya kanina. Thank you, Wing Mang Langit. Ang ano talaga ni Wing. Tamsak Wingcore TV, thank you. Tamsak host Dan sa premiere. Nandun pa ako
Wing 4, hindi pa tapos yung premiere ko. Teacher J.R. Rafael, hello sa'yo. Rosany Tirol, taga saan ka? Rosany Tirol, lista na kita doon sa premiere. Reblon, Team Lebron, replay. Ganda mo, Miss Lapag. Sure dyan, Wing 4. Jen Belia, thank you, thank you. Elian Radam, Elian. Arya Explores, nandyan? Nandyan ba si Arya? Arya pala. Nandyan si Arya. Wing Manglangit, Beth Montana. Jen Belia, Jane Belia. Nandyan. Jen Sticky Vlog. Thank you, Jen Sticky Vlog. Yes, dikitan kita mamaya ha. Pagkatapos ng ano. Miko, thank you. Oo, sige Wingcore TV. Sige lang Wingcore TV ha. Nandyan ka naman nakalista ka sa akin. Mag-roll call ako mamaya. KD7 TV. Astig Bingbong TV, hello. Kiro Vlog, hello Kiro.
I'm back. Thank you, thank you, thank you. Uy, thank you sa nagpunta ha. Thank you, thank you. Nalista ko kayo guys. I-ano ko kayo kung sinong lista ko ha. Nalista ko kayo guys. Nalista ko kayo. 5 entry yun guys. 5 entry. Lista ko kayo guys ha kasi magpili ako ng 5 para another 15 entries. So, guys, yung sino nalista ko dito, may 5 entries na kayo ha. Northern Summer Mix Angeline Yapit. Mag-start tayo guys, mag-start tayo. Diyan Daniel na nalagay ko. Jane, Delia, nandoon. Dave, Maria. Naglista ako guys, sandali. Angelo. Lynn Riban. Jenny Mason. Team Lebron Replay. Teacher Ness. Happy KL. 14. Happy KL 14. Sino pa? Joanne. O206. Joanne O206. Sino pa ba? Road 8 channel. Sandy Oliverio, the best. Guys, bakit ko ito nilista kasi Oo. Bakit ko ito nilista kasi magpili ako ng 5 para bigyan ko another 15 entries, okay? Lagyan ko ng 15 entries. Road 8. Ito unahin natin guys, 5 lang naman. With James. Sandy Oliverio, the best. With James TV. Maniling figurasyon. Journey. 7. Sino pa ba? Geraldine Abinido. Tapos na si Geraldine Abinido. Wala pa ba? Marlon Abalo. Guys, naglista ako ha. Nagpunta sa premiere. Katulong ni Grace. Katulong. Katulong na lang ni Grace. Mars Mix. Miko, Miss Love, sana sinishare mo sa premiere mo kung bakit ka blooming. Pag-short yan, babe. Ladies at life. Max Race. Hoy, ikaw, babe, anuhin mo talaga ako. Max Race lang. Mary Tracer. Life of a Day. 27 na yun. Road 8 channel, tapos na. Eileen in Cyprus. Mermaid Ariel. Jane Delia. Tapos na si Jane Delia. Travelicious. Sino pa ba? Joey Natividad. Nag-isa ako guys ha. Bush yung vlog ko ko sa lahat. Lagyan na kita ng jacket. TikTok Series PH. Ang tagal ko hindi na sa akin. Nakita ko sa ibang LS. Hindi lang ako nag-comment. Travelicious.
Joey Natividad. Joey Natividad. Babe Marina, tapos ka na. Meron ka na dito ata, babe. Nasaan ba, babe? Babe, ayan, meron ka na. Show up. Show up. O1. Roll Finitero. Basta Terol ka. Roll Finitero. Team Lebron re-replay. Team Lebron. Team Lebron. Team. Tapos na din. Arya. Flor. Arya. Beth Montano. Bakit umabot ako ng 35? 20 lang ata doon. Jin Siggy Glock. Nico. Nico. Baby 7. Baby 7. Ayan. Control A. Control A ko muna. Copy ko just in case mawala. So, 37. 37. Sino pang wala doon? Tingnan ko guys ha. Tingnan ko sino. Verna Hero ko hindi kita nakita doon sa premiere ko guys ha. Sorry Verna ha. Marley Tarragones, hello. Ito nilista ko guys yung nagpunta sa premiere para mabigyan ko another 20 ha. Another 20, another 15. Pero yung lahat na nagpunta doon, ito meron na kayo 5 ha. Meron na kayo 5 guys. So another 15 yon, another 15. Nandun si Maris Edge, Geraldine Abinido, Wing Manglangit, Evangeline Yapit, John Daniel Del Monte, Jen Bella, James Marinas, Febrel Rondillo, Wing for TV, Len Ribantos, Johnny Mason, Team Lebron. Team Lebron lang. Sandy Oliverio, the best. Teacher Nurse, Happy KL. Happy KL, Joanne Old Road 8 Channel, si James TV, Manilin Figuracion. Manilin F lang lagay ko ha. Manilin Figuracion, Journey 79, Geraldine Abinido, parang nalista na kita sa taas. Ayan, dalawa na pala, Geraldine Abinido. Marlene Abalos, Marlene Abalos, ayan, katulong ni Grace. Mark McBluff. Mark, ano ba yun? Mark McBluff? Saan po mag-thumbsuck? Sandali. Mark Chris Vlog, Mary Joy Serra, Life of a Gamer, Aiden in Cyprus, Mermaid Ariel, Travelicious, Joey Natividad, sandali. Joey Natividad. Shop TV01, Rose Miserol, Arya Ector, Beth Montano, Jen Siggy Vlog. Miko, and then KD7 TV. Tama? Nandiyan na lahat. It's Miss Sheila. Hindi ka nakita doon, it's Miss Sheila, ha? Bad? Hindi kita nakita sa premiere, ha? Yung nakita ko lang sa premiere, guys, ha? Okay na. Okay na guys, another another 10 entries guys. 5 katao ang ano ko guys ha. Press 1 nga tayo guys, press 1. Press 1 tayo guys, press 1. Okay, press 1 tayo. Melanie sa BT Vlogs, Melanie. Nandun ka ba sa premiere? Yeah, alam ko may nagpunta doon, nag-thumbs up lang ang nag-comment, pero ang point ko is yung nag-stay talaga doon. Kaya yun lang ang nilista ko. TikTok Series PH, baba ko yung mga bahay mamaya para maanuhan mo, para madikitan mo yung mga premiere at comment, para malista kita. Aray ko, ang sakit naman. Okay. So guys, ito na ha, done. Okay. So 1 minute. Yan, set na natin. Guys, so ito yung first na ano ha. Ito yung first na ano natin. Okay, kung sinong manalo.
Sinong manalo, okay? Sandali kasi mahina dito sa ano ko. Another 15 entries to guys ha, as I promised. Another 15 entries sa'yo. Yung nagpunta lahat sa premiere na nagstay doon, meron na kayo 5 entry ha. Ito may ano 'to, anong tawag do'n? Another 15, 15. So, bale 20 tapos nag-comment and like na din kayo before, another 3 'yon. So, bale kung sinong panalo may 28. Okay, set na tayo, set na tayo. Okay, ayan. Okay, okay, start na tayo, start na tayo. Ayan. Sino kayang nanguna? Sino kayang nanguna? Hindi pa ako nag-join guys kasi nandito ako sa computer, hindi ko gi-ano, yung mag-premium account. Sino kayang mauna? Another ano yun guys ha? Another 10 entries yun guys ha? Premiere. October 5 premiere. So, 5 entries. Si Mark Chris Vlog. Nasaan kami? 5 kay another 15 entries to guys ha? 15 entries. Sino? Si Manilyn Figuracion guys, si Manilyn Figuracion nanalo. Si Manilyn Figuracion nandiyan? Nandiyan si Manilyn? Ayaw mo. Manilyn Figuracion, ano sa'yo ha, may another 15 entries ka. May ano ka, Life of a Gamer, hindi ka napunta sa premiere. Hindi ka napunta sa premiere guys. Yung nagpunta lang sa premiere at nagstay doon guys, okay? Nasa, nas, nahuli ka na Mac Chris, okay? So, si Manilyn Figuracion guys ang nanalo ha. Manilyn Figuracion. Nandiyan si Manilyn? Ayan. Asa man ako natabunan ang anime. Manilyn Figuracion, ikaw na una. Ikaw na nanalo. Okay, Manilyn Figuracion. May another 15 entries ka ha. So, meron pa tayo 4 na tao guys. 4 na tao, okay? May 4 pa tayo, kuya. May 4 na tao pa tayo. So, remove ko na si Manilyn Figuracion ha. Remove ko na. Ayan. So, raise again tayo. Raise again. Okay. Raise again tayo, guys. Raise again. Raise again tayo. Okay, guys. Okay, start na tayo. Start na tayo. Okay. Start na tayo for another one. Another, kulang pa tayo 4. Another for 15 entries to ha. Reynald Moraga, hello. Another 15 entries, guys. Another 15 entries. Okay. Okay, let's start now. Ready? 1, 2, start. Hala, nahuli naman si KD7 TV. I was their host. I'm also there on your racetrack. Listable gamer. Nandyan ba? Sige, mga mamaya ha. Ilista ko kayong additionalan ko kayo ng 1 kung sinong wala dyan. Mag-additional ako ng isang another 15. Kasi nag-ano ako sa kanina, anong tawag doon? Nag-roll call ako and you're not there. Go Arya. Nasaan ka na Arya? Hala, si Grace, si ano, Hala, nagsutoy si ano. Hala. Babes Marinas, nandun ka. Hala, si Macris Vlog. Hala, Macris Vlog. Nanalo ka. Joanne O206. Joanne O206. Uy, Joanne, hindi kita nakita sa premiere ko. Oy, ikaw talaga dyan. Wala kang Macris Vlog, ikaw nanalo ha. Ikaw nanalo, Macris. Sandali guys. Ito, hindi guys, ito yung nagpunta sa premiere nga nagstay. Nag-start kasi ako ng lista 5 minutes after sa premiere.
Macris Vlog, may ano ka, may 15 entries ka sa akin. Wow, congrats. Yes. So, ang nanalo si Manilyn Figuration and si Macris Vlog ha, 15 entries. So, may 20 entries ka sa akin ha, Macris Vlog. Aside sa tatlo, so 18 entries. So, remove ko na guys. Remove ko na si Macris ha. Macris, wag ka dyan. Okay, remove ko na si Macris. Ano, remove winner from next. Okay, so race again. Na-remove ko na ba si Macris? Okay, ano, sino na ba? It's me, Baz. Uy, uy, Wing, bilisan mo. Laki ng pangit. Race again tayo, guys. Race again tayo. May congrats. Race again tayo, guys. So, meron pa tayong tatlo. Meron pa tayong tatlo. Naka-Joan late ka. Jo, ano to, nag-comment ba ako host? Oo, pero wala ka kasi sa premiere. Nag 5 minutes kasi ako doon before ako naglista. Sabi ko kasi, wag kayong umalis. Nahuli po ba ako host? Oo, nahuli ka Verna, pero wala pa naman 'to labot sa ano, sa ruleta. Sige lang Joanne, i-ano kita mamaya. May race pa naman tayo mamaya, magbigay ako ng ano, magbigay ako ng 10 another. Okay? Magbigay ako ng 10 another. Joy na 'di ba di ako makatakbo? 'Di ka makatakbo? Ano lang ba yung katao dun? So start na tayo guys para madali. Ayan, start ko na. Joanne, sige lang kabigyan kita. Klaro naman si Joey Natividad natabunan. Yan na si Arya una-una. Konti si Cyprus. Sino yun si Eileen in Cyprus ba yun? Host kasali ba ako? Maral Tarragones hindi. Hindi sa ano to sa premiere to sa premiere. Pilay naman. Sinong pilay? Katulong ni Grace. Ayan si Dracula pala kakatulong ni Grace. Si Mac Chris Vlog. Tapos ka na ba Chris Vlog, oy? Ah, wala pala. Nanalo na. Ala, sino yan? Si Babes Marinas? Ala, si Evangeline Yapit. Ala! Grabe naman yung sungay mo, Evangeline Yapit. Grabe naman yung sungay mo. Evangeline Yapit, may ano ka sa akin. Nandyan ba si Evangeline? Evangeline, nandyan? Evangeline Yapit, nandyan? Uy, Evangeline, nandyan may 15 entries ka sa akin additional. Go, Joanne. Meron ka pa, nandyan ka pala, Joanne? Hindi ko nakita. Ay, Diyos ko. Uy, nasaan si ano? Nasaan si Evangeline Yapit? Wala? Wala si Evangeline Yapit? Kainis tayo. Nandiyan si Evangeline Yapit? Wala? Present nga, present po nandiyan si Evangeline Yapit. Kasali. Teacher dyan, uy, Teacher Rafael, hindi kita ka nakita sa premiere, bala ka dyan. Katawan. Hala, wala si ano, wala si Evangeline Yapit. 1, 2. Wala, akong nakita eh. Andaya, may nanghihila. Sino nanghihila? Ay, nandyan. Nag-comment na. Here po. Okay, Evangeline Yapit, may 15 entries ka additional sa akin ha. Remove winner ko na ha. Remove ba? Race again tayo. Race again. I-shuffle ko yung character ha. Shuffle natin. Ayan. So, pang-apat na to guys. Pang-apat. Pang-apat na to. Pang-apat. Then, let's go. Paluta. Uy, guys, hindi ko yun hold, guys. I-try ko lang 'to. Gusto ko kasi ito kay Halloween, 'di ba, malapit na November. To the life of a gamer, you're there. I saw you look now, you're the first one, but the problem is humabol si Rose ni Tirol at saka sino 'tong nakalabera na 'to? Life of a gamer, you're there.
Mermaid Ariel, oh my God, si Maris Edge nandiyan. Oh God, sino yan? Sino yan? Sino nauna? KD7, go! KD7, sino yan? Journey 79, you, nandyan? Ay, nandyan ka pala, Joanne. Oh, hindi ko nakita. Nasulat pala kita, wag ka dyan. Ayan, na ano ka ni ano, nauna ka, nauna ka ni ano, nauna si Journey 79 you. Nandyan ba si Journey 79 you? Bilangan nyo, guys, bilangan nyo. Kasi nakita ko lang siya doon sa ano. Nandyan si Journey 79 yun. Paano ba manalo dyan, host? Ano to? Happy KL, another 15 entries to. Bonus ko. May nanghihila talaga, talaga. Hindi ko alam yan, kayo talaga. Hoy, nandiyan ba si Journey 79? Bilangan nyo guys, bilangan nyo. Wow, swerte talaga ni Journey. Oo, bilangan nyo, bilangan nyo. Guys, bilangan nyo si Journey, guys. Test word vlog, yung hinubaran mo ko, host. I'm cold. Sorry, Test word, kasi you're, hindi mo yan original account. Di ba nag-ano ako, ako. Nandyan na Test word UK. Journey 7 present, nakasubok man ako, nanalo. Thank you, Journey. Journey, you got, Journey 79 you, may ano ka, additional na 15 entries sa akin kasi nagpunta ka sa, aray ko, hindi ano ako, Legit, ano tawag doon? Journey 79 you. Okay. Naka-live pa si Boss Maris Edge. Oh, naka-live pala si Maris Edge. Okay. Okay lang naman mag-live si Maris. Alam naman namin 'yan. Nasa ano naman namin na okay lang mag-ano kami. Okay lang magkasabay kami. Hindi naman ako magtagal. Okay, remove ko na si Journey ha. Remove ko na si Journey. Guys, ito lang yung 5 lang yun ang kunin ko for the ano ha. Another 15 entries. Guys, i-welcome naman natin si MGM Ward. MGM Ward. Welcome naman natin si MGM Ward. Guys, don't forget MGM Ward ha. May pa-entry yan siya for the October as well. So, another entry yon. 5 na yan kami. So, another entry. So, don't forget MGM Ward TV. Kalimbangin nyo yan. Kasi nag-ALS din yan siya almost every day. And then, nagmimigay din yan siya ng load. Kaya puntahan nyo din si MGM Ward. Okay? So, remove na kita Journey, remove na kita. So, race again na tayo. Pang-last na tayo. Naghiwa ako ng Ricardo kasi nakinig lang. Okay. Nandito lang ako kay Maris Ed, kaya nag-open ako doon ako dinala ng tao ko. Okay, this word. Okay. Sige, race again na tayo. Race again na tayo, ha? Race again na tayo. Okay? Ayan. Na-enjoy ko to guys, kaysa ruleta. Next time, ito na naman gamitin natin guys, ha? Anong gusto niyo, ruleta or ito? Okay, start na tayo. Press 1. Press 1. Press 1 na tayo, guys. Last na to. Merry Chris Antonio. Thank you. Okay. Patamsak naman dyan, guys. Patamsak naman dyan. Thank you for watching. Thank you. 72 tamsak. Thank you. Live Kubag Gamer. Hello. Guys, start. Let's start. Let's start. Ayan. Sinong nauna? Sinong nauna? Lady Z Life nauna, oh. Nauna si Lady Z Life. Yung nakamulto. Si Casper. Si Casper ba yun? Nauna. Wala. Sinong nauna? Oh my God, Evangeline Yapit. Evangeline. Alam, bakit nandyan pa si Evangeline? Hindi ko ata na-delete si Evangeline. Dalawa yung pangalan ni Evangeline. Evangeline, hindi ka na qualified ha kasi nakaano ka na ha. Dalawa siguro na ilagay ko sa'yo na pangalan. Ala na si Babes Marinas nandoon. Si Evangeline Yapit na naman nanguna, oh. Wala yan si Evangeline, ha? Wala yan si Evangeline. Ala, Travelicious! Ala! Ayan na. Ala, nauna si John Daniel. Ala! Laylay si John Daniel.
Shop TV01. Shop TV01 nandyan. Shop TV01 nandyan, nandyan. Nandyan si Shop TV01. Wala si Shop TV01. Hindi ko nakita siya dito. Wala pangalan ko host. Katulong ni Gracious Grace, sandali. Nandyan yung pangalan mo, katulong ni Gracious Grace. Oy, nalista kaya kita dito. Katulong ni Gracious Grace, nandyan yan. Shop TV01 nandyan? Wala? Wala? Okay, wala si Shop TV01 ha, wala. Wala si Shop TV01, wala. So, remove na natin. Raise na tayo guys again kasi wala si Shop TV01. Wala si Shop TV01. Sandali, tingnan natin nga. Ano ba to? Settings. Baka ma-delete ko kasi. Hindi kasi pa ako marunong dito. Hindi ko marunong mag-ano. Ano natin? Settings. Edit natin. Sinong wala? Ayan o, katulong ni Grace. Nandyan o. Nakita mo yan? Katulong ni Gracious Grace. Sinong katulong ni Gracious? Katulong ni Grace ang nilagay ko kasi masyadong ano, masyadong mahaba. Mahaba yung ano. Ayan. Nakita mo yan? Katulong ni Gracious Grace. Katulong ni Grace ang nilagay ko. Rod A channel. Nandiyan ba si Rod A? Rod A. Sandali. Rod A channel. Ba't wala si Rod A channel dito? Ayan o, Rod A channel, nandyan ka o. Shop TV01, i-delete ko na to si Shop TV01 ha. Shayan, pasali ko ho. Shayan Whitey, hindi pa po ito. Kanina po to sa ano. Kanina po to sa premiere. Hindi pa to ano, hindi pa yun sa ruleta. Ba't hindi kita ma-delete ano? Ba't hindi kita ma-delete ano? Shop TV01. Hindi kita ma-delete. Hindi talaga kita ma-delete. Hindi ko alam Shop TV01. Basta wala na yan ha, si Shop TV01. Shop TV01, wala ka na ha. Okay, set na tayo guys. Set na tayo, okay? Set na tayo. Rhodesian, may pag-asa pa guys. Yes, may pag-asa pa. Okay, meron pa tayo. Sige, meron pa tayo. Meron pa tayo isa kasi wala si Shop TV01. Hindi ko kasi ma-delete eh. Ewan ko kung bakit. Shuffle natin. Shuffle natin. Ayan. Start na tayo. Start na tayo. Start. Start na tayo guys. Start na tayo, okay? Ayan. Hindi ko nga may delete. I cannot remove them. I don't know why. Sinong nauna? Sinong nauna? Team Lebron, Team Lebron. Ayan, nauna si Team Lebron. Genimation, wala. Ay, Diyos ko, Maria Jose. Sinong nauna? Ay, si KD7 TV. Oh my God, si Genimation. Ay, si Genimation. Nandyan si Genimation. Genimation pala. Genimation, may ano ka ha? Another 15 entries ka ha. Okay ba guys? Gawin na ako pala yung kalabasa. Paano nakatakbo yun? Walang pa.
Utak ko, weng. Ano diyan mention may 15 entries ka ha? Okay na ba guys? Okay na tayo? Okay na tayo, okay? Remove. Okay na tayo, okay? Great to hear from you all. Test Ward, love you, okay? Hello. Naglalaro kami Ate Tess. Mahali na pala, nahuli na naman ako. Mary Joy Sarah. Okay guys, okay, let's go na. Para matapos na tayo kasi may 10 ano tayo, spin tayo. May 10 spin tayo guys, okay? Okay na guys ha. Thank you sa nanalo dyan ha. Congrats pala sa mga nanalo dyan. Si Manilyn Figuracion, Mark Chris Vlog, Evangeline Yapit, Journey 79 Yo, Jenny Mation. So may 15 entries kayo additional nung nagpunta sa premiere. So 20 entries yon. Kung nag-comment kayo before sa premiere, nag-comment and like kayo, that's another 3 entries. So, bali 28 entries yun sa inyo ha, if ever makita ko yung pangalan niyo doon. Okay? Okay, guys. Okay, tapos na tayo dyan. Tapos na tayo. Escape na natin. Okay na tayo, punta na tayo sa ano natin. Okay na? Punta na tayo sa names natin. Ayan. Ayan. Ayan na yung mga names natin. Mag-roll call na ako, guys, ha. Mag-roll call na ako, guys. Ano ba yung ibang? Guys, mag-roll call na ako, ha. Kailan pala ang event? Last week of October, Aria Explores, pero wala pa kasing date si Ma'am si Jo. So, hindi ko pa alam. Basta, bagal ng zombie ko maglakad. Hindi ko pa alam kasi parang ano ata niya sa sa off niya. But probably talaga weekend, either Friday or Saturday. Nandiyan lang. Basta last week of October. Okay? So guys, sige mag-ano na ako ha. Okay, ganito guys ha, yung rule ko guys ha. Kung sino yung hindi natawag, press 1 ha. Press 1 tayo sa hindi natawag. At tsaka present din sa natawag ha. Kung hindi wala dyan, i-delete ko guys ha. I-delete ko kasi meron akong 63 entries. 63 entries tayo, half lang tayo dyan. 32 tayo na nandyan, but may 63 entries ako. So, i-delete ko kayo guys ha. Kasi not fair naman sa not fair naman sa iba dyan. Okay guys, start na tayo. Start na tayo. Eiko ban ma'am nandyan? Eiko ban ma'am? Eiko ban ma'am nandyan? Wala si Eiko ban ma'am? Delete ko na si Eiko ban ma'am ha. Wala si Eiko ban ma'am? Wala. Delete ko na siya ha. Aisha Keys nandyan? Otis Ward Vlog UK. This Ward Vlog UK. Aisha Keys nandyan? Nandyan si Aisha? Wala si Aisha? Ang tawagan ko lang guys ha, yung mag-present, ang tawagan ko lang kung may present. Ay wala pala ako entry. Mamaya may buhok mamaya ha, mamaya. Ang nailista ko lang dito muna para hindi tayo ma-confuse.com. Okay? So Aisha Keys, wala din. Wala si Aisha Keys. Present lang, mag-present lang guys ha. Eileen in Cyprus, nandyan. Eileen in Cyprus, nandyan. Guys, ang mag-present lang is yung tinawag ko, okay? Para hindi tayo ma-confuse.com, okay? Wala si Eileen in Cyprus, ang dami nga wala. Present, yes, present ako, yes. Ate Tess, kurutin kita dyan. Kurutin kita, Ate Tess. Ha? Kiss kita. Sabi ko, ang mag-present yung tinatawag ko lang. Pakurot ka Ate Tess, or pabaril ka? Barilin kita Ate Tess. Guys, ang mag-present lang yung tinawag ko, okay? Yung tinawag ko lang. Kaya para hindi tayo ma-confuse.com. Si Eileen in Cyprus nandyan. Nandyan si Eileen in Cyprus. Paki-double check naman guys kayo dyan sa baba ha. Paki-check naman kay baka delayed ako dito. Okay, wala din. Wala si Eileen in Cyprus. Nakita ko kasi siya sa premiere kanina din. Eileen in Cyprus, nandyan ka. Present Nago JR. Lagyan kita ng jacket.
BM. Lylan's vlog, thumbs up. Thank you, thank you. Go JR. Yes, ilista kita mamaya ha. Ilista na nga kita. Ikaw talaga. Ayan. Okay. Eileen in Cyprus, wala din. Wala. Wala si Eileen in Cyprus. Sort natin. Si Alisa Brillantes Fernandez. Alisa, newbie here po. Go JR. Pag sure dyan, go JR. Alisa Brillantes Fernandez, nandyan. Mag-present lang daw yung tinawag JR. Ikaw talaga, kurot yung baril. Pabaril ka, pabaril, pabaril, pabaril. Gulo nyo ha, gulo. Hindi, joke lang ha. Go, go JR, Pogi. Ayan. Wala si Alisa Brillantes? Wala din? Oh my God. Sayang naman to guys. Wala din si Alisa. Hindi na ako mag-listan after nito guys ha. Kung ilista ko lang yung nandyan na. Yung mga doble-doble dyan, wala na. Anita Barcelona. Anita Barcelona, nandyan. Parang nakita ko si Anita Barcelona kanina. Anita Barcelona, wala din. 29 lang kayo talaga. Ang dami ko talaga i-delete nito kasi 61 yung nagpa-entries. Anita Barcelona, wala na. Haha, void ko JR. Anita Barcelona, Belize. Labas. Present, please. Anita Barcelona. Wala din si Anita Barcelona. Guys, ang mag-present lang guys yung mga ano ko tinatawag ko ha. Wala si Anita Barcelona. Wala, wala, wala. Tamsak, wala, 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 wala talaga. Anita Marquez. Anita Marquez. Anita Marquez nandyan. Guys, hindi na ako magpa-entry ha mamaya. Hindi na kasi anong oras na hindi tayo matapos-tapos nito. Andito po, my God, Anita Barcelona. Sige, nandyan si Anita. Okay, nakita kita, Anita. Barcelona. Okay. Nandyan si Anita Marquez. Anita Marquez. Hello, Anita Marquez. Labas ka naman dyan. Hala ka dito kaya ako. Oh, Anita, binalik kita. Don't worry. Basta ganun lang yung late nyo guys. Okay lang naman ako. Pero kung mamaya pa kayo mag-present, iba na din yun, di ba? Si Anita Marquez nandyan. Anita Marquez. Anita Marquez. Yes, VNM channel. Lista kita mamaya. Lista kita mamaya, guys. Anita Marquez, wala. Okay, wala si Anita Marquez. Wala. Anita Barcelona, nakalista ka na. Don't worry. Astig Bingbong. Astig Bingbong. Astig Bingbong. Nakaano lang yung Little Brandiel. Hello. Astig Bingbong nandyan. Nandyan si Astig Bingbong. Astig Bingbong, wala. Wala si Astig Bingbong. Astig Bingbong. Astig Bingbong, wala. Macris, wala ako dyan. Astig Bingbong, wala. Wala ka, Macris, kasi kanina ko pa lista eh. Wala ka, ngayon ka pa dumating. O kanina-kanina. Wala si Astig Bingbong. Wala, guys. Wala ko. Sayang naman si Astig Bingbong. Si Beth Montano. Nakita ko si Beth Montano nandyan. Babes Marinas. Babes. Wag malangit. O daw, damay-damay na to. Babe Marinas nandyan. Uy, babes, labas ka dyan. Baka awayin mo na naman ako dito. Babes, nandyan ka ba, babes? Marinas. Butot ni Saida. Wala si Butot Saida. Babes Marinas nandyan. Uy, Babes Marinas. Labas. Tawagin niyo si Babes Marinas, guys. Labas dyan. Babes Marinas, nandyan ka ba? Uy. Ayan, nandyan. Nandyan si Babes Marinas. Nandyan si Candice Lopez. Candice Lopez. Yeah, Beth Montano present. Nakita na kita, Beth. Nandyan ba si uy, matagalan talaga na tayo dito, guys. Candice Lopez nandyan? Candice Lopez ba nandyan? Candice Lopez. Hello. Wala si Candice Lopez. Yeah, Candice Lopez nandyan? Yes, Babes Marinas na ano na kita. Nasulat na kita. Wala si Candice Lopez. Coco Mark. Wala si Coco Mark. Hindi ko nakita si Coco Mark. Ronel, guys, ang mag-present lang guys yung tinatawag ko ha. Yung tinatawag ko. Coco Mark nandyan.
Nandyan ba si Coco Mark? Coco Mark. Wala, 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 wala si Coco Mark. Elian Radam. Elian Radam. Elian Radam, nandyan. Nandyan si Eliam Radam. Ang dami niyo, totoo talaga kasi ilan yun. Elian Radam, wala. Automatic ko i-delete guys ha. Elian Radam, wala. Ricky Morala channel, hello. Lista kita mamaya, lista kita mamaya. Rachel Gallo Vlogs, hello, Tamsakdan. Wala si Elian Radam. Ang daming wala, no? Siyempre, Evangeline Yapit. Evangeline Yapit, nakita kita. Ayan, nandyan si Evangeline. Geraldine Abinido. Geraldine Abinido. Let me check, let me check. Pag makita ko nga may mag-comment diyan guys, diretso ko na, hindi ko na i-ano. Geraldine Abinido. Geraldine Abinido nandiyan? Ben, nag-comment ba si Geraldine Abinido? Geraldine Abinido, wala na naman nag-comment si Geraldine Abinido. Geraldine Abinido, nandyan. Evangeline Yapit, oo nga, nandyan ka, nandyan ka. Nakita ko kayo. Wala din si Geraldine Abinido. Go JR, nandyan. Hannah Mendoza. Hannah Mendoza. Hannah Mendoza, nandyan. Hannah Mendoza, nandyan. Hannah Mendoza, nandyan. Guys, sandali ha. Ito, makinig kayo guys. Ito yung tinatawag ko, yung nagpalista sa akin kanina. Okay? Kung sino yung nalista ko, mag-say present. At kung hindi yung natawag yung pangalan nyo, mag-press 1 kayo maya-maya ha. Pag nagsabi ako, press 1 kayo maya-maya, yung hindi natawag yung pangalan nyo, ilista ko kayo. Okay? Geraldine Avenido, nandyan si Geraldine. Oh. Matagalan talaga tayo nito, Day. So, J. Ayan. So, Hannah Mendoza, wala. Hannah Mendoza. Hannah Mendoza. Hannah Mendoza. Wala si Hannah Mendoza. Happy Family Vlog 2. Happy Family Vlog 2. Happy Family Vlog 2. Nandiyan po siya. Yes, naisulat ko na si Geraldine Avenido, guys. Nasulat ko na si Geraldine Avenido. Nandito po ako. Astig Bingbong. Yes, lista kita ha. Astig Bingbong. Pag hindi naman kayo masyadong late, guys, ilista ko naman kayo balik. Jen Belia, nandyan. Jen Belia. Jen Belia, wala. Wala si Jen Belia. Jen Belia, wala, wala. Happy Family Vlog, wala din. Jen Belia, wala si Jen Belia. Jane Belia, wala. Delete ko na to kung mga wala kasi, ano, Happy Ruleta guys. Uy, niya, tapos matamaan, tapos wala dyan. Janimation. Nakita ko si Janimation. Nandyan. Nandyan si Jason Serrano. Jason Serrano. Jane Belia. Nandyan na si Jane Belia. Ayan. Sulat ko man kayo. Basta automatic din na mag-ano. Jane Belia yan. Janimation. Nakita na din kita. Jason Serrano. Jason Serrano. Jane Belia, yes, Jane Belia, naisulat na kita. Naisulat na kita. John Daniel Del Monte, ayan, John Daniel, nasulat na kita, oh. Jenny Stolenhart, Jenny Stolenhart. Jenny and Family 07, nandyan? Jenny Family 07, Jenny Family 07. Ginawag mo ba ako host? May ginawa lang ako. Arlene in Cyprus. Sige, lista na kita. Cyprus. Okay. Sino pa ba? Sino pa ba? Jenny and Family 7. Jenny and Family 7. Wala. Wala. Jenny Stolen Heart. Jenny Stolen Heart. Jenny Stolen Heart nandyan. Yes. Nandyan ka, Johnny Stolen Heart. Oh. Si Jenny and Family 07. Jenny Family 07. Yes, nakalista ka, Astig Bingbong. Jenny Family 07 nandyan. Si Joanne 0206. Ayan ba? Joanne, labas ka dyan. Magreklamo ka na naman sa akin, Joanne. Mag-present ka dyan. Joanne 0206.
Auto 06. Jenny and Family 07. Yes, nalista kita. Shy and ako po host. Mamaya, mamaya, mamaya. Joanne Auto 06. Joanne Auto 06. Uy, Joanne, nawala ka na naman. Uy, ano ko muna si Joanne. Uy, tawagin niyo naman si Joanne. Joanne. No, it's Joanne Auto 06. Naku ka, Joanne. Wala si Joanne. Bahala ka dyan, Joanne ka. Joey Natividad, Joey Natividad, Joey Natividad, Joey Natividad, Natividad. 28 people watching. So, 54 pa tayo. So, meron talaga 30 wala. Meron talaga 30 wala. So, wala si Joey Natividad. Wala si Joey Natividad. Wala si Joey. Wala si Joey Natividad. Ayan. Kiss ko ka, Juan. Uy, Juan, gihago-hago, jud ko nimo, Juan. Gidelete na baya kita kay kanina pa ko tawag sa'yo. John Daniel Del Monte nandyan. Si Junjun Dumanai. Si Junjun I'm still here, yeah. Junjun Dumaya, H-I-J. It's me, Sheila. It's me, Sheila. Nandyan ka. It's me, Sheila. Ayan, no. Junjun Dumanais, guys. Ayan. Si Journey, nakita ko na. Si Kate Coro, hindi ko pa nakita. Dito lang ako, sis. Yes, Arya. Arya, lagay ko si Arya. Tago, ano guys, Arya explores. Si Janet Olestia. Si Janet Olestia. Happy Monday sa lahat. Jenny Mission. Johnny Olestia. Tapos na. Joey Natividad. Joey Natividad. Joey Natividad. Si Life of a Gamer. Nandyan ka? Nandyan pa si Life of a Gamer? Sa letter L ha. Palista po ako. Lizelle Brondial. Lizelle Brondial. Lizelle Brondial, nalista na kita. Kate Coro, wala. Kate Coro, wala. Hindi ko natawag Atila. Hoy, natawag na kita. Oy, ikaw, Joanne. Hindi ka kasi nakinig. Sagutin nyo nga si Joanne Auto 06. Sagutin nyo yan. Hindi ko daw siya tinawag. Tinawag kasi ako. Marilyn Avalos, nandyan. Nandyan si Marlene Avalos. Marlene Avalos. Manilin Figurasyon. Manilin Figurasyon. Manilin Figuration. Myvi Garcia. Wala akong makita si Myvi Garcia. Yay, thank you. Wala si Myvi Garcia. Joanne, Auto 6. Ayan ka, Joanne, nasulat na kita. Myvi Garcia, wala. Wala din si Myvi Garcia. Marlene Abalos, nandyan. Mary Joy Serra, nandyan. Okay lang yan si Joanne. Wag ano yan si Joanne, palagi yan sa akin. Present po, Marlene Abalos. Ayan, Mary Joy Serra. Nandyan si Mary Joy Serra. Mary Joy Serra, nandyan. Mary Joy Serra, nandyan. Okay. Melanie Sabiti Vlog. Melanie Sabiti Vlog. Melanie Sabiti Vlog. Wala. Hindi ako. Wala ako nakita. Melody Tolentino. Melody Tolentino. Melody Tolentino. Melody Tolentino. Nandyan. Wala din. Ming Fernandez. Ming Fernandez. Mary Joy Serra, nandyan ka. Ming Fernandez, nandyan. Ming Fernandez, nandyan. Meng Fernandez, nandyan. Wala. Meng Fernandez. Meng Fernandez, wala din. Mermaid Ariel. Si Mermaid Ariel, nag-text sa akin, nandyan lang siya. Medyo loading. Nawala lang ako sandali. Tawag na ako ng amo ko. Joanne Auto 06, okay lang. Nandyan ka naman. Si Miko, nandyan si Miko. Miko, nandyan. Nandyan yan si Miko. Miss Athena Love. Miss Athena Love. Joanne Auto. Tinanong nga kita, ano ka ba? Sinulat na kita. John Daniel Del Monte. John Daniel. Sulat kita. Ayan, nandyan pala.
Hi, Liesel Brandia, Life of a Gamer, Miss Athena Love, nandyan. Wala si Miss Athena Love, pero nandyan si Miss Sunflower. Okay, nandyan si MJ Marquez. MJ Marquez, nandyan si MJ Marquez. Si Pinay sa Italia Vlogs, nasa work niya, nag-busy-busy. So, nandyan yan siya. Si Rod A Channel, nandyan pa si Rod. Miss Athena Love, present daw. Miss Athena. Ay, tagal natin nag-start guys na. Rod ko ani. Miss Sunflower, nakita na din kita. Na J.O.L. Na Pinay sa Italia nag-work. Rod A Channel. Road, si Rod A. Rod A. Rod A Channel. Rod A. 53 entries pa din tayo. Bante. Wala si Rod A Channel. Rod A Channel, wala. Wala. Si Rod A Channel. Ayan, nandyan. Ronel Basa, Ronel Basa. Ronel Basa, Ronel Basa, Ronel Basa, Ronel Basa. Ronel Basa nandyan. Nandyan si Ronel Basa. Wala si Ronel Basa. Ruby's Green World TV. Ruby's Green World TV. Ruby's Green World TV. Ruby's Green World TV. Wala. Ruby's Green World TV. Sinong nandyan? Sunshine Joy de la Cruz. Ayan, nandyan si Shaitan de la Cruz. Shaian Whitey. Si Shaian Whitey. Nandyan si Shaian Whitey. Oo, Rod A Channel nandyan. Rod A Channel nandyan. Thank you. Speed James. Nandyan si Speed James. Ladies That Life. Ladies That Life. Ayan. Teacher J.R. Rafael nandyan. Si Teacher Nars. Nandyan pa ba si Teacher Nars? Nandyan lang sila ka. Team Lebron Replay. Team Lebron. Nandyan. S-Ward Vlog. Nandyan yun. Si Tyne Panganiban. Hindi ko na naman nakita si Tyne Panganiban. Ladies That Life. Nag-ano kasi ako ng jacket. Si Tyne Panganiban nandyan. Hoy, Tyne, nawala ka na naman, Tyne. Hello, Ladies That Life. Ricky Morala channel. Patay kita ha, Ricky Morala. Ricky Morala. Cheyenne Whitey, nandyan si Cheyenne. Ayan, Cheyenne, nandyan ka. Hindi ko naman gidelete. Team Lebron Replay. Team Lebron. KD7, hindi pa kita nalista. KD7. Sinong hindi natawag? Time Panganiban, wala si Time ha. Si Travelicious nandyan. Si Wing Manglangit nandyan. Si Wing 4 TV. Ladies That Life, mega shout out sa inyo. Young Unsung PH. Young Unsung. Rich Rob and Elizabeth pala. Rich Rob and Elizabeth. Rich Rob and Elizabeth. Ayan. Wala. Team Lebron Replay nandyan. Hindi kita Lady Macris Vlog. LMNN. Macris Vlog nandyan. 87 TV nandyan. Sheridan Vlog. Lagay kita. Sheridan. Ang dami nyo pa dito. Sheridan Vlog. Ba't ang dami nyo? Tapos ano lang tayo? 31. 31 lang tayo. Speed James TV. Oh, Speed James TV. Ayan, nandyan ka. Sino pa ba? Wala na ha? Teacher Nurse, yes, nandyan ka. Yes, Sheridan Vlog, nandyan ka. Sheridan Vlog. Sheridan Vlog, ayan ka, o letter S. Wing Manglangit, nandyan. Malay figuration, putol-putol boses ko. Putol-putol boses ko. Sige, Manalyn figurasyon, nandyan ka ha. Jen Bella, nandyan. Jan Delman, nandyan. Sheridan Vlog, nandyan. Yan, present. Ronel Basa, QRS.
Nawala ka kasi, Ronel Basa. Ronel Basa. Sabi ko nga huwag kayo alis eh. My love, lagyan kita, my love. Isang ano lang ha, isang Life of a Gamer, Life of a Gamer, HIJKL, Life of a Gamer. You're still there. Okay, Ricky Morala, yes, na ano na kita. Okay na, okay na. John O206, okay na. Island in Cyprus. Island in Cyprus. Let me check. Ayan, meron ka dyan. Island in Cyprus, okay? Sino ba yan? Elian Radam. Oh my God. ABCD, ABCD, Elian. Elian, natawag kita kanina, nawala. Hindi na sana ako maglista. Elian. Elian Radam. Elian Radam. Ruby, ngayon ka palang Ruby. Island in Cyprus, nandyan. Beth Montano, nandyan. Sino pa ba? Lady said, Ricky Morala, nalista na din kita. May buhok. Madam, ako Madam Pasali po. May buhok. Guys, isang ano lang ha. Isang may buhok. Isang ano lang guys ha. Ang dami nyo dito. Ba't ilan lang kayo dyan? No, tubudol pa naman ako. Ayaw ko talaga sa mga taong ano. Daming nagpalista tapos 37 lang tayo dyan. Yohines! Hello, Yohines! Uy, ginutom niyo ako guys. Uy, Yohines da. Musician. Okay na. Game na tayo. Press 1 na tayo guys. Hindi na ako magpalista. Bet Montano nasa Lizelle Brundial. Lizelle LM. Lizelle, nandyan ka. Robby, nandyan na rin. Marilet Aragones. Host, hindi ako umalis. Di ako natawag. Marilet Aragones. Wala ka nga. Marilet Aragones. Okay na ha. Okay na. Okay na lahat. Ayan, okay na, Bingbong. Okay na tayo. Reynald, yung Heinz, Sheridan. Okay, press 1 guys. Press 1. Let's go. Para madali tayo. Sandali, kunin ko na yung mahiwagang yung notebook ko. Dami ko na utang kay Manilin Figurasyon. Paano sumali? Hoy, Verna Hirogo, ikaw talaga, Verna. Palagi ka talagang late sa akin. Bigla ka na lang mawala. Na kanina pa ako nagpalista. Merry Chris Antonio, pasali ako host. Yung load na po na 50 po, hindi ko pa po na-receive. Merry Chris Antonio, hindi pa po ako nagsisend. Kasi meron pa ako dito. Ay, isend ko sa Friday lahat yung pera. Kasi tatlong play yon. So, lahat ng isend ko sa Friday. So, bale, ipaload yun ng Saturday. Paload yun Saturday sa maglo-load. So, ma-receive nyo yan. Okay? Sinong wala? Mariles Aragon. Sino yung pasali po? Merry Chris Antonio. Oh God, hindi na sana ako maglista, guys. Yung nanalo ng mga ko, hindi pa ako nagsisend ng money, ha? Wala pa yun, ha? Nung nanalo, may nakalista naman sa akin. Kasi, bigyan nyo naman ako ng time, guys. Diba? Sa October 1 at saka sa September 30, wala pa, hindi pa ako nagsisend ng money sa September 30 at saka sa October 1, okay? So, ano na tayo ngayon? October 5? October 5. Anong date natin ngayon? October 4 pala ito. Ba't October 1? October 5 ngayon, guys, no? October 5. Johan the musician, may 10 ka sa akin. Sino si Mary Chris Antonio, may 10 ka sa akin. May 10 ka sa akin, Mary Chris. Magkano ngayon sabi mo? Sandali. 50. Okay, wait. Yes. Oo. Number 12 ka kahapon. Wala pa, hindi pa ako Mary Chris. Hindi pa ako sa lahat-lahat talaga. Hindi pa. Alam na nila yan naman namin mang langit na talaga ako ng time, like maximum of 5 days. Si Marilyn nga ng last week, hindi pa din na-send yun sa kanila kasi meron pa ako ng ito. Tapusin ko muna to, tapos isend ko sa inyo lahat, ha? Alam na nila yan yung mang langit. Hindi naman ako ng budol.
ko may work din yung inutusan ko. Kaya hindi talaga agad-agad, okay? At saka huwag kayong mag-alala kasi may ano naman, may anong tawag do'n, may confirmation naman. Okay, let's go guys, press 1 na tayo, press 1. Press 1 na tayo guys, press 1, please, press 1. Press 1 na tayo guys, press 1 na tayo. Press 1 na tayo guys, press 1. Press 1 na tayo, press 1 na tayo guys. Wala pa yan guys ha, wala pa yan. Testing pa lang yan guys, testing pa lang yan. Testing pa lang yan, testing. Game na, yes, Ricky Morala, game na tayo. Game na tayo. Arya Explore, thank you. Uy, Babes Marinas. Sandali ha. Sandali, hindi pa to si Rich Rab ha. Wala pa yan, hindi pa nag-start. Babes Marinas, nawala. Ay, nandyan pala. Okay, let's go na guys ha. This is your, may ano tayo ngayon ha. May 10 spin tayo guys ha. May kangasat. May 10 spins tayo guys ha. Uy, hindi pa yan si Rich Rab ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, spin 1 tayo. Spin 1 na tayo. This is for you. Sino kaya ka? Sino kaya? Sino kaya? Evangeline Yapit. Nandyan si Evangeline Yapit. Yung nanalo lang yan mag-present guys ha. Kasi nandyan naman si Nightwood mag-ano. Evangeline Yapit nandyan. Nandyan si Evangeline Yapit. Nandyan. Evangeline Yapit. Nandyan. Evangeline Yapit. Evangeline Yapit nandyan. 1. Bilangan nyo nga guys. Bilangan nyo nga. Ayan, nandyan. Okay, di ba hindi pa ako nagbilang, nandyan agad? Di ba? Uy, Evangeline Yapit, ikaw na naman. Evangeline Yapit, okay? Evangeline Yapit. Huwag kayong mag-alis guys ha, magbigay ako ng ano, another entry. Isali ko kayo lahat sa ano, sandali. Sandali ha. Remove ko muna to. Sandali ha. Click ko muna, Control A. Dali guys ha. Copy ko muna kayo. Lagay ko muna kayo dito. Dali guys ha. Lagay ko muna dyan. Ayan. Lagyan ko si Evangeline Yapit. Evangeline Yapit. Okay. Ay, 65. 65 sila. Grabe. 65 ba? Ayan, 65 plus 65 si Evangeline. Okay, okay, Evangeline Yapit. Ito yung money mo ha. Evangeline Yapit. Ito. Tony Tambay, hello. Evangeline Yapit, ito yung pera mo ha. Hello, Tony Tambay. Thank you sa 40 katao natin dyan. Thank you. Ay, my God, 100 siguro to si Evangeline. Bloody hell. Ay, Evangeline Yapit, visit ka. Evangeline Yapit, bantay ka, mag 100 ka. Akala ko talaga mag 100 ka, Evangeline Yapit. My God, munti ka na ako dun ha. Munti ka na ako dun, Evangeline. Oh my God.
Evangeline Yapit, may one ano ka sa'kin ha, may ₱1 ka sa'kin. May ₱1 ka sa'kin. Nandiyan pa din yung hala ba't ko din-remove si Evangeline? Hindi ko pala dapat i-remove yun 'no? Sorry Evangeline ha, ilagay kita uli. Ilagay kita uli. Evangeline Yapit. Ayan. Sorry guys, nakalimutan ko. Okay, nandiyan si Evangeline si Yapit pa rin. Evangeline Yapit, nandiyan ka pa rin ha. Lynn Bocauto, love the listener. May name na po ba ako diyan? Lynn Bocauto? Wala. Wala ka name. Tapos na ako nagpa-entry kanina. Malapit na sana. Oo, Janet Alustia. Janet Alustia, may name ka sa akin dito. Ay, meron pala. Wala ka name sa akin, Lynn Bocauto. Hijkl. Lynn Bocauto. Lagay na nga kita. Last na to guys ha. Hindi na ako maglagay ha. Lynn Bocauto. Tony Tambay, lagay ko din si Tony Tambay shirt. Nasaan na pa Lynn Bocauto? Hindi naman. Lynn Bocauto. Tony Tambay. Okay guys, last na to guys ha. Hindi na ako magpaano ha. Okay. Okay, let's go guys. Let's go. Let's go for the name. Now, type number 2 tayo guys. Type number 2. Type number 2. Type number 2. Evangeline Yapit, nandyan pa din yung pangalan mo. Hindi ako nagde-delete ng pangalan guys. Okay, this is for you. Sino kayang number 2 dyan? Sino number 2? Gloria M. Rivera. Tamsakdan. Thank you, Gloria. Sino yan? Sino yan? Sino? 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 Nandiyan na guys, nandiyan na. Meron na tayo. Hoy, Teacher J.R. Rafael. Lumabas ka dyan, Teacher J.R. Teacher J.R., nandyan ka ba? Teacher J.R. Rafael. Nandyan si Teacher J.R. Tim Lebron replay. Teacher J.R. Teacher J.R. Rafael. Nandyan. Uy, Teacher J.R. Bilangan niyo si Teacher J.R. Bilangan niyo si Teacher J.R. guys. Bilangan niyo. Bilangan niyo si Teacher J.R. guys. Bilangan niyo na yan. Bilangan niyo na yan. Teacher J.R. guys. Nandyan? Ayan, nandyan. Close ko na, close. Ayan. Ito yung money mo. Wag mo ako budulin ha. Bala ka dyan. Present po siya. Oo, Little Bronjel nakita ko. Ito yung money mo, Teacher J.R. Rafael. Ayan. Then, Bukauto, andyan po siya, host, nag-present. Yes. Oo, nandyan lang yun naman si JR. Ala, oh my God, ka JR. Wag mo talaga akong budulin. Uy, wala na ba yung bokya ha? Inalis ko yung bokya, guys. Inalis ko yung bokya. Inalis ko yung bokya. Delay ka, Ma'am Love. Oo, delay ako. Delay ako. Hindi naman ako delay. Delay yun dito, yung ibang ano. Teacher JR, may ₱1 ka sa akin. Huwag ka dyan. Mag 10 to 500 for the win. Huwag ka dyan. Delay nga ako. Ewan ko, delay ako sa inyo dyan. Okay lang naman, maglagay naman ako ng ano, maglagay ako ng, anong tawag doon? Maglagay ako ng more time para maka-present kayo. Okay? Gulat talaga si sakit sa heart. Ah, hala, basay. Okay guys. Type number ano tayo? Type number 3. Maganda pa rin ang bokya sis. Oo, inalis ko ang bokya kasi ano sana, ano naman, pang ano ko na sa kanila.
Kasi for this week kasi 'to, eh, hindi pa nakuha yung 500 tsaka 300, isang 500. Nakuha yung 500 kahapon, eh, meron pa 500 kaya inalis ko na lang yung bokya. Okay guys, type number game 3 tayo para marami tayong ma-spin. Game 3 tayo, game 3. Cheyenne Whitey, hello. Cheyenne. Ay, piso pala. Yes, 1 peso, 1 peso. Okay, sino kaya? Sino kayang pangalan ano natin? Babes Marinas, hello. Jen Belia, hello. Ayan, ayan. Spin ko na guys, spin ko na. Delete na sa iPad ko din eh. Ewan ko kung bakit. Maglagay daw ako ng isang bokya. Alan, ang bait pa naman nito, ang bait pa naman nito guys, ang bait pa naman nito. Salamat po sa Uy, si Marin Abalos si Marlene Abalos, si Wing Manglangit, ang dami niyang panalo sa'kin, 840. Ricky Morala Channel, nandiyan ba si Ricky? Nandiyan si Sir Ricky ata eh. Ricky Morala. Ricky Morala Channel. Lola Lakwatera, tama sakdan. Lola Lakwatera, hindi na ako nagpa-entry, close na. Ricky Morala, nandiyan ba? Pinay sa Italia Vlogs. Ay, hindi kita kasi alam ko nag-BG ka lang. Anong tawag doon? Ricky Morala, Sir Ricky, nandiyan ka ba? Ayan, nandiyan si Sir Ricky. Nandiyan si Sir Ricky. Ang bait pa naman ni Sir Ricky. Sir Ricky, para sa'yo to ha. Para sa'yo to. Para sa'yo to. At last na ka na si Ricky ha, nabunot ka na. Sir Ricky, para sa'yo 'to, hindi ko naman gi-delete yung mga pangalan niyo guys ha, nandiyan pa rin yung mga pangalan niyo. Sir Ricky, this is for you. Your money. Refresh ako, bakit? Sir Ricky, may ka sa'kin, may 10 pesos. Sir Ricky, Ricky Morala. Ricky Morala, may 10 pesos ka sa'kin ha. Pero hindi ko naman gi-remove yung mo. Donna Bella, tapos na ako mag-ano ka diyan sa kanila kung gusto kanila isali. Kasi yung iba diyan kanina pa yan sila, yung sila Wing Manglangit, yung sila sa Travelations, sa Happy KL, kanina pa yan sila dito sa'kin. Kaya mag-ano ka sa kanila, magmamakawa ka sa kanila kung puwede ka namin isali. 10 million, yes, yes, 10 million. Ayan, sandali ano ko muna 'to. Okey, sandali ha, hindi yan. Doon na tayo sa name, doon na tayo sa name guys, doon na tayo sa name. Gusto niyo ba i-shuffle? Then congrats, congrats, yes, congrats. Ricky Morala, congrats. Paano ko i-refresh? Hindi ba ako hindi ko muna i-end, leave lang ako ng studio. Remove ko, sandali. Remove ko, tapos add to stream. Ayan. Sandali ha, sandali hindi ko na hindi pa yan ha, hindi pa yan guys ha, sandali lang. Remove ko muna, remove ko muna. Remove ko muna. Type number 4 tayo guys, type number 4, type number 4 tayo guys. Please, type number 4. Type number 4 tayo, type number 4. Ma'am La, bigay mo na lang po kay Happy KL. Thank you po. O sige, sige, bigay ko kay Happy KL ha. For Happy. Wow, Happy KL. Okay, bigay ko kay Happy KL, okay?
Okay, press number 4 tayo guys, press number 4. Ayan, may nag-press na number 4. Sige guys, sige. Sino kaya? Sino kaya manalo? Sino kaya? Mabait talaga ni Sir Ricky. Oo nga, Verna. Mabait talaga si Sir Ricky. Ano tayo guys ha? So, sino kaya ang ano na pangalan na naman? Pangalan? Sino? Sino? Number 4 na tayo, Eileen. Number 4 na tayo. Number 4 na tayo. Ayan, deserving naman ko siya guys kasi kanina pa talaga 'to. Kahapon pa 'to si ano, kahapon pa 'to, kahapon. Wow, may ₱10 na mas mayaman ka na ng ₱10 sa akin today. Bakit happy today, oo, bait ko ni boss. Joanne O206, nandiyan ba si Joanne? Joanne O206, nandiyan ka ba? Joanne O206. Joanne O206, nandiyan ka ba? Bilangan niyo nga 'yan si Joanne. Bilangan niyo guys para ano, kasi sabi delayed ako, eh. Kayo magbilang diyan sa computer para makita niya. Joanne O206, buffering ako, buffering. Hindi naman ako nag-buffering dito. Macris Vlog, hindi ko alam, hindi ko alam. Okey naman ako dito, okey naman yung ano ko. Kanina pa 'to si Joanne, wala na. Bilangan mo nga Weng, bilangan mo nga. Kasi baka sabi tinawag na ng boss na naman. Bilangan mo Weng. Nawala na. Hala ka Joanne. Isa pa naman yung entry mo dito isa pa naman i-delete talaga kita. Nakatayo na. Alvin D. Vasay, hello. Joanne 0206. Hala, wala si Joanne. Tinawag kasi yun ng amo guys. Patay si Joanne. Wale. Ayan may nag-ano pa kasi, paki-ano, paki-type ng stop para makita naman ni ano, kasi may nagrereklamo kasi delayed kayo, eh. Kawawa naman si Joanne, kaya nga Ricky, kanina pa naman yung si Joanne sa akin. Baka tinawag ng amo. 789, ayan nagbilang din si KD7 TV. Sino nagsabi hagdan? Nandiyan pala yung may bisita pala ako. Hala, wala talaga si Joanne. Hala, mag-write nga kayo ng stop, mag-write kayo ng stop. Hala, kawawa naman si Joanne. Kanina pa yun si Joanne pag-start ko talaga. Oo, isa lang talaga lahat Verna, isa lang talaga lahat. Isa lang talaga lahat guys. Wala na talaga Joanne, sorry ha. Ang da mga 3 minutes or 5 minutes na siguro yon. Sorry Joanne, sagutin ko na lang Ma'am Love kay Joanne 50. Wow naman, hala. Ricky Morala, thank you ha, thank you. Wow, stop, ibigay mo na lang ho. Sige, bigay na lang natin guys ha, kasi kanina pa talaga yun si Joanne. Tapos sabi niya kasi tinawag siya ng amo, trabaho eh. Oo, totoo nga naman. Kanina pa talaga yun si Joanne. Ate Love, na crush, wag kang magtago. Nagtago ako kasi basa yung buhok ko, parang ano ako. Diyan ko lang muna, wag ko muna i-remove si Joanne ha. Bigay na lang natin kay Joanne guys. Okay, kasi kanina pa talaga si Joanne yan sa akin. Sandali, hindi yan, hindi yan. Ba't may nakuha na 500? Hindi yan. At saka may 50 siya kay Ricky Morala ha. May 50 siya kay Ricky Morala. Si Joanne. Joanne 0206. 50 from Ricky Morala.
And then, spin natin si Joanne, guys, ha. Okay lang po, ma'am, kasi kanina pa oo, kanina pa talaga 'yan si Joanne since nag-start ako. Device not connected, nandiyan na si Go JR, nandiyan na yung partner ko, akyat bahay. Make a shout So, out. ba't hindi kita masyado marinig? Oh, Joanne, para sa'yo 'to, ha. Kawawa naman, kawawa naman. Kawawa naman si Joanne, guys. Congrats, Joanne, 0206. Hindi, bigay 'yun kay ano, bigay 'yun. I-ano ko si Joanne, i-ano ko, roleta ko si Joanne kasi kanina pa talaga 'yun at saka nagtatrabaho yung tao, eh. Kanina pa 'yun Hey, nagsusupport. John. Mahina yung ano mo, JR. Wala akong mics. Ba't mahina? Wait lang. Ayan pala. Kaya pala, ako pala dito. Joanne, may 1 peso ka sa akin, ha, pero hindi ko inano yung ano mo, hindi ko what is this, hindi ko tinanggal yung pangalan mo kasi nagtatrabaho 'yan. Wala naman akong problema diyan. So, number 5 na tayo, guys, number 5. Number 5 na tayo, guys, number 5. Number 5 tayo, guys. Go JR, saan flight mo? Number 5 na tayo, guys, number 5. Boss JR, mega shoutout, sabi ni Ricky Morala. Ayan si Joanne. Oy, Joanne, may good news ako sa'yo. Kanina ka pa namin Hello. Hello, hello, Go JR. Welcome to my life. Ay, Joanne, yes. Nanalo ka. Binigyan ka ni Ricky Morala ng 50 pesos, Joanne. Pero yung naano mo sa ruleta is only 1 peso. Pero hindi ko inalis yung pangalan mo kahit ilang minuto na ka na naming tinawag. Okay? Nagtrabaho kasi yan, guys. Kaya consider natin, guys, ha? Kasi may mga amo yan. Ako din, ganyan talaga. Eh, kanina pa yan si, ano sa akin, Joanne. Oh, ito na, guys. Ito na sa. Ayan. Sino kaya? Sino kaya? Jason Serrano. Ate Love, I'm here na po. Oh, Joanne, nanalo ka ng 1 peso. Tapos binigyan ka ng 50 pesos from Ricky Morala. Okay? Message mo yan si Ricky. Jason Serrano, nandyan ka ba? Jason Serrano, anong oras na? Guys, anong oras na tayo? My God, 10:53 na. Oy, hindi kita gi-delete, ha, kasi alam ko nandiyan ka talaga kanina pa, eh, may amo ka diyan. Of course, i-consider natin 'yan. Mahal talaga ako ng peso mo, Ate Love. Uy, sige lang kasi binigyan ka ni ano, Sir Ricky ng 50. Ano ka ba? Jason Serrano, nandiyan ba? Delayed ba ako? Delayed ako, JR? Jason Serrano, guys, nandiyan? Nandiyan si Jason Serrano? Wala si Jason? Ilan lang kayo, guys. Bilangan na 'yan, guys. Oy, ang bait ni Sir Ricky. Oo, naka-uniform, nasa office pa 'yan. Nagda-drive lang ako, guys. Nag naka-uni Oy, guys, bilangan niyo 'yan si Jason Serrano, oy. Bahala kayo diyan. 6 PM. Dito sa amin ano na, 11, mag-11 na. Wala sis, wala. Announce mo na lang landing mo. Wala si Mamaya Jason? pa, guys. Mamaya pa. Wala, okey po. Salamat po, Sir Ricky.
Okay, wala talaga si Jason ha. Remove ko na si Jason ha. Remove ko na si Jason. Yan Siya, mas withdraw. kasi ano muna landing mo, maya pa guys, maya pa. Na-stranded kami doon sa ano, taas. Ayan, nag-ano sila. Nag-timer. 4, 3, 2, 1. Wala talaga. Wala. Okay, wala si Joe. Guys, Wala si wala. Jason. Remove ko na si Jason, guys. Remove ko na si Jason. Serrano. Remove ko na. So, ano pa din tayo? Number 5 pa din tayo. Number 5 pa din tayo, guys. Number 5. Okay? Delay sila. Number 5 pa din tayo, guys. Number 5. Ayan. Nag-stop na si Road 8 channel. Wala na talaga. Number 5. Okay, let's do this. Number 5 na tayo, guys. Number 5. 15 na tayo. Okay, guys. Ito na. Ate Aria, hello, mega shout out. Ate Aria. Yan, mega shout out guys sa lahat dyan. Uy, Inday Vlog UK. Thank you. Ikaw talaga. Diyos ko naman. Huwag ka na mag-ano dyan. Miss Athena Tito Vlog. Inday Nandyan vlog. ba? Mega shout out. Miss Athena Vlog. Nandyan. Miss Athena Vlog. Nandyan. Hello, Lovey. Thank you, Inday. Mamaya, Inday, maya-maya, i-ano ko yung premiere mo ha. Ibaba ko yung premiere mo, patamsakan ko. 3 entry yun, guys ha. Miss Athena, no, it's vlog. Miss Athena Vlog. Vlog pala, hindi Miss Athena Love. Love pala yan. Sorry. Okay, ikaw pala yan. Miss Athena. Close ko na. This is your money, Miss Athena, ha? Miss Athena, this is your money. Ayan. Shout out sa pilot sa itaas. Yes, let's go, JR. Ang piloto ng bayan. Okay lang, love. Ayan, Tita Inday, mega shout out. Let's go. Miss Athena Love, may 1 peso ka sa akin. Miss Athena Love, may 1 peso ka sa akin, okay? Thank you, Inday. Class of Lovely. Oh, Day, ano mo nga ako kung kailan yung holiday ha? Try ko mag-file ng holiday. Sama ako. Miss Athena Love, sayang. Oo nga, munti ka na 500. Okay? So, let's go, guys. Number 6 na tayo para mababa ko yung... Guys, binaba ko yung bahay ni Inday. That's the premiere, guys, ha. Kung mag-comment and like kayo sa premiere na yan, may ano kayo ha, may 3 entry kayo ha. May 3 entry kayo. Comment lang na galing kayo sa akin, okay? Comment lang na galing kayo sa akin. Para while waiting, guys. Ayan. Binaba ko, okay? Ano na yan ni Inday? Premiere yan sa 8 ata yun? Kailan ba yung premiere niya? 8 ata, 8. Okay. Number 6 na tayo, guys. Number 6. Ayan, number 6. 1, congrats. Ewan ko, puro 1 peso. Oo, puro 1 peso talaga. Si Ricky Murala lang naka 10 pesos.
Okay, ano ko na ha. Spin ko na sino yung lucky name na ano. Ang dami ko isulat guys. Entry. 666. Oo, Sir Ricky, ikaw pa lang ang naka-10. Joey Natividad, nandyan. So, say thank you ako sa lahat ng support, guys. Don't forget, Makas, thank you all. Yes, yes, guys. Ayan, baba ko yung premiere ni Inday, ha. Yan ang entry ni Inday, guys. Yan ang entry kasi hindi naman nagla-live si Inday. Si Inday Vlog UK kasi is isa sa mga sponsor ni Ma'am Shi Joe Vlog. So, lahat ng pupunta kay Inday Vlog is through through premieres niya. So, kaya nagpa-entry siya sa mga premiere niya. Kaya puntahan nyo guys, mag-thumbs up at mag-comment kayo doon. May 3 entry kayo doon, okay? Kung during sa premiere, may 5 entry kayo additional, okay? Sa kay Inday Vlog UK yan guys. Inday Vlog UK. Yung binaba ni Nightboot, guys. So, Joey Natividad, nandyan. Shout out po Ma'am Inday Vlog UK. Kumusta po kayo? Nasa ano yan? Nasa school. Student yan eh. Hindi naman student. Tapos na yan pero nag-aaral pa rin. Dana po sa link para sa 3 and 3 host. Thank you. Magbakas lang kayo galing sa akin ha. Lagyan nyo lang from love ha. Huwag nyo nalagyan ng hashtag na sign. From love lang. From love. Okay? Thank you Miss Athena. Wala si nang Joey Natividad. Wala. Delete ko na si Joey ha. Para mabilisan na tayo guys. Delete ko na si Joey. Ayan, remove ko na. So let's go. Number 6 pa din tayo. Ayan, number 6. Ayan. Done na host. Thank you. Dikitan nyo naman si Inday guys ha. Baba ko yung bahay niya. May isang premiere pa yan si Inday guys. Anuhan nyo yan, i-comment nyo yan ha. I-commentan nyo yan at saka tamsakan, okay? Para may another entry kayo. Bali, dalawa yung niya ha. Dalawa yung premiere niya. I-check nyo lang sa bahay niya. Ma'am Shi Joe Vlog, host tamsak. Guys, don't forget, guys, 7 p.m. Pagkatapos ko si Ma'am Shi Joe, halipat tayo kay Ma'am Shi Joe kasi nagpa-entry yan si Ma'am Shi Joe. Nat J.U. Wild, hello, Nat J.U. Wild, ikaw na. Nasaan na ba yun si Nat J.U.? Nagpaano daw si Nat J.U. Wild? Nagsali daw ko na siya. Hindi siya daw ko na siya ba yung sponsor? Nat J.U. Wild. Nat J.U. Wild, nandyan ka ba? Nat J. Wild, dumikit na ako, Ma'am Love. Thank you, Rinald Moraga. Thank you. Si Ma'am Shijo, guys. Ma'am Shijo. Please don't forget, Ma'am Shijo, guys. 7 p.m., guys. Okay lang sa akin dito. Maglabas kayo. Tapos, tawag kayo. Pag matawag ko kayo. Wala si Nat J. Wild. Wala si Nat J. Wild. Wow, sponsor nanalo. Bakit naka-hide ka, Ma'am Shi? Ma'am Shijo Vlog. Nasaan? Bakit na-hide? Sino nag-hide sa'yo? Iba pala to. Okay. Okay. Dalawa yung binigay ko sa Ma'am Shi. Isa pala yan. Okay, remove ko na si Nat J. Wild ha. Wala si Nat J. Wild. Wali, kanina pa namin di nakita. Oo, nag-swab test kasi. Remove na kita Nat J. Wild. Okay, number 6 pa din tayo. Number 6. Ala, present. Nandyan, ang good. Nag-present, nag-present. Nandyan si Nat J. Wild, guys. Pasali na lang natin siya kasi gusto niyang sumali. Okay, baka i-donate niya yung panalo niya, okay? I-donate niya yung panalo niya. I-donate niya yung panalo niya. Nat J. Wild. Lagay na kita, Nat J.
Okay, this is for you, not J.O. Wild. Guys, 7 p.m. ha? 7 p.m. si Ma'am Joe Vlog. I don't mind nga magpunta kayo ni Ma'am Joe Vlog para magpa-entry, okay? Paktay na diha. Kasi paktay na diha. Ay, Ma'am Joe Vlog, hello. Wala kasayang. Kasayang. Walang dalawang Oy, zero. J.O. Wild, 5 pesos lang sa'yo, muntikan ka na sa 300. Nantikan ka na sa 300. Dan sa premiere, thank you, thank you. Dalawa yung premiere ni Inday, guys. Dalawa yung premiere. So, bali, 6 yung entry nyo. Dalawa yung premiere ni Inday Vlog, okay? Pag i-check nyo yung ano niya, pag i-check nyo yung tawag doon, yung bahay niya, dalawa yung premiere. So, mag-comment at thumbs up kayo doon and then pakilagay na lang from love, okay? Para mailista kayo ng 6 na entry. Muntik na sa 300, kaya nga, 5 congrats, yes, congrats, congrats. So, let's go na tayo sa number 7 na tayo. Number 7 na tayo, guys, number 7. Gusto nyo ba ng entry after sa number 7? Gusto nyo yung 5 entries? Gusto niyo 5 entries, guys? Ayan, oh, sinulat ko kayo lahat yan, ha? Sinulat ko kayo dyan. Ayan, sinulat ko kayo dyan lahat, ha? May mga names dyan lahat, lahat. Nandyan, yan, kayo. Kasi bakit? May mga Bingbong TV. Ba't hindi ko ma-delete JR? Hindi siya ma-delete. Alin? Yung dito, ayan oh. I-delete ko sana kasi masyadong mahaba Try yung mo name. nga Control X. Hindi nga din. Hindi rin. Control X. Ayaw niya talaga. Pag pag ganyan na, hindi yan pwede. Kaya na maraming kasi may mga So, sa names na tayo, guys, number 7. Okay, ito na, ito na. Siguro sa premium lang yan. Ma-delete. Thank you, thank you. Dalawa yung link ni Inday sa premiere, ha? Please comment love lang, guys. And thumbs up and comment, ha? Ayan, nandyan yan si Manilyn Figuracion. Nandyan yan si Manilyn Figuracion, nandyan. Nandyan si Manilyn, nandyan. Nandyan si Manilyn. Manilyn Figuracion, nandyan. Present lang tayo, present. Nandyan ba yun siya kanina? Kailangan nyo, guys. Bilangan nyo, guys. Bilangan. Present. Ayan. Hindi pa nga nakabilang. Nandyan na. Okay, guys. Ito yan sa'yo. Manilyn Figuracion, ito sa'yo, ha? Ayan. Uy, wala na ba yan bokya, guys? Tsaka gidelete ko yung ibang 1 peso. Ay, Manilyn Figuracion. Wow, grabe. Nanalo ka ng 100. 100 pesos. Manilyn Figuracion, 100 pesos sa'yo. Manilyn Figuracion, same number. Sana makuha mo na. Go zombie walk. O sige, mag-zombie walk tayo, ha? Mag-zombie walk tayo, guys. Mag-zombie walk tayo. Mag-zombie walk tayo, guys, for 5 entries. Yun, ha? 5 entries para break muna tayo. Break muna tayo. So, close ko to. Ano ko muna to? Yung names? Yung mga names na nandito, ha? Ano ko lang to for
stability. Zombie walk tayo, ano tayo, 5 entries guys ha, 5 entries, okay? 5 entries tayo guys. 5 entries tayo guys, okay? Para ano naman tayo, para relax tayo sa roulette. Kasi may sa dali guys ha, ano ko muna kasi may ano kasi masyadong mahaba yung name. Zombie tayo guys ha. Five entries to guys ha. Go zombie. Yes, ano tayo? Go zombie tayo. 5 entries to guys. 5 entries. 5 entries. Yan. Done na tayo sa yan. Congrats. Congrats Manal ng figuration 100 ka ha. 100 pesos ka. Hindi ko pipilit yung 100 guys ha. Hindi ko pipilit. Oh guys, 1 minute tayo. 1 minute for ano. Zombie. Set na natin. Set na natin. Ayan. Nandyan na. Nandyan na. Ayan. Ayan. Ang dami nyo. Ang dami nyo. Ready na ba tayo guys? Type R tayo. Type R. Type R tayo. 5 entries to guys ha. Lista ko na naman. 5 entries to guys. 5 entries. Okay? 5 entries. Additional 5 entries for October to guys ha. Salamat ma'am. Ano tayo guys? Type ano tayo? Type S pala. Type S. Para start na tayo. Type S. Type S tayo guys. Type S. Para start na tayo for zombie. Ayan. R, S, or whatever. Okay, okay, okay. Okay na ba? Okay na? Okay. Ayan, ayan. Okay, let's go, let's go, let's go. Start na tayo. Start na tayo. Let's go. R or S, I don't mind. Start na tayo. Start. Five entries to guys. 5 entries. Grabe ang delayed ko, oh. 30 seconds yung delayed ko dito sa iPad. Bilis. Sabi ni Chris Antonio. Ala si Flower. O sino yan? It's me. Ano ba yan? Sunflower. This word vlog UK ayun. Yuhay, sa mister siya nangunguna. Si Babes Marinas nangunguna, oh. Takbuhan na. Parang si ano mananalo dito. Baka si KD7. Si KD, oo. Chris Antonio, oh. Si KD. Ay! Teacher Nars, nandyan? Nandyan si Teacher Nars? Grabe si teacher nurse. Go, Joe. Grabe, bigla na lang lumusot si Teacher Nars. Masyadong ginalingan ni teacher nurse, guys. Masyadong ginalingan. Nabuhan. Teacher Nars, nandyan. Ma'am Shi, gusto mo iakyat kita sa off ko. Ikaw iakyat ko to sa'yo.
Teacher Nars, nandyan. Congrats. Additional 5, ano ka ha? 5 entry ka. Teacher Nars, sabi ni Ma'am Shijo na buang. Nandyan si Teacher Nars? Wala? Nandyan. Siya ba yun? Ay, hindi pala. Wala, oy. Nandyan. Umabot na lok. Ano Nandyan ba na. yun? Ayan, nandyan si Teacher Nars. Teacher Nars, may ano ka ha? May entry ka sa October last week ha. Hindi pa namin i-ano yung date. Teacher Nurse, may another entry ka, 5 entry ha. 5 entry for you. 5 entries. Okay, may 5 entries ka, Teacher Nurse. Ano ba yan? Road 8 channel, wala na. O, isa pa tayo guys, isa pa tayo. Raise again. I-delete na natin si Teacher Nurse ha. I-delete na natin si Teacher Nurse. Kasi every ano natin ng zombie, i-ano natin, i-change natin yung name. With the Bix, ang breakfast ko ng Teacher 500 na lang sa akin, joke. Huy, ano ka ba? Baka manalo ka doon. 15 to 20,000 worth of GCash unload. So, the more entry you got, the more chances of winning. Ano ka ba? Okay, guys. Okay. Remove na natin si ano ha. Remove na natin si Teacher Nurse. Ayan. Remove na. Remove na natin. Yes. Remove na. Raise again. Okay, type ano guys? Type S. Mega shout out gorgeous host and handsome co-host at Go JR Macarosas. Hello sa'yo. Guys, press ano tayo? Press S tayo. Press S. Ma'am Shijo, tingnan mo. Nandyan ka pa naman. Ewan ko kung nandyan ka. Wala ka pala. Hindi na kita nalista kasi late ka na. Macarosas, palista po till Love de la Serna. Lista kita dito sa zombie ha, mamaya. Lista kita for entry, okay? Okay. Bilis tumakbo ni Teacher Nars. Oo nga, bigla na lang bumilis. Yung ko. Okay, ready na tayo, okay? Ano lang tayo guys ha, 3 lang kunin ko na sa ano na to ha. 3 lang yung kunin ko. 3 lang. I'm good night. Okay, let's start na. Ayan. Macarosas, lista kita mo sa ano ha, sa next na ano. Kasi na ano ko na, na-place ko na yung pangalan. Hindi ko kasi ma-delete kasi hindi ako nagbabayad. Thank you so much, Inday. May bago akong member. Ano kasi yung card ni Inday eh. Uy, Junjun dumanais. Hindi na, mamaya sa zombie. Wala, si Lynn Bucauto, ang bilis. Wala, sino ba yung nahuli doon? Walang kain yung mga tao doon. May nahuli na, oy. Go JR, shout out mo daw si Mother Queen. Go JR. Hello, Nay. Oh, si Mother Nanay mo pala. Akala ko si Ma'am Shi. Ayan, Ricky Morala. Napo ako siguro yun. Ricky Morala, may additional 5 ka sa akin ha. Ricky Morala, lista kita. Additional 5 entries sa'yo. Ricky Morala, 5 entries, okay? Guys, hindi ako magtatagal guys ha. Hanggang 10 spins lang tayo guys, okay? Kasi nandyan si Ma'am Shijo at si Maris Edge nagla-live, okay? Hanggang 10 spins lang tayo guys. So, hindi ako magtatagal. Congrats po Sir Ricky. Ricky Morala, may 5 entries ka sa akin for October ha. Last week of October, yan, anniversary ni Ma'am Shijo. Ang prices natin dyan is 15 to 20,000 pesos cash or GCash or loads. Okay? Ate Love, malingaw ko ana ba? 5 entries yan ha. 5 entries din sa'yo, Ricky Morala channel. Oy, ang dami ko na ilista. Oy, mag-ilista na ako mamayang gabi nito para hindi ako maanahan.
Okay, remove ko na si ano ha, remove ko na si Ricky. Last na tayo guys, last na tayo and then back tayo sa ruleta, okay? Back tayo sa ruleta. So last na tayo guys, press start na tayo, press start. Press start tayo guys, press start. Start guys, press start. Swerte mo ngayon Ricky Morala. Press start guys, S, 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 S. Hala, anong oras na? Tama talaga matapos ako 12. Guys, press ano ta, start tayo, press start. Start naman dyan. I want to see start. Na nagta-type kayo ng start. Ayan, ayan. Swerte naman may pang October na. Yes, may October ka na, may entry ka na sa akin. May entry ka na sa akin. Ayan, naka-ready na sila, oh. Ayan, SSS. Thank you, thank you. And Inday Vlog UK. Inday Vlog UK, Inday Vlog UK. Start na tayo. Okay, start na tayo. Last na tayo for the another 5 entries. Another 5 entries, okay? Ang dami yun na entry sa akin, guys, if ever. Bibs Marinas, ayan. Marilis Aragones, hello. Okay, start na tayo, guys, ha? Start na tayo. Start na tayo. Let's go! Yan na nananalo. Wala. Ayan, ayan, ayan. Ayan si Test World Vlog UK, nag-ano, oh. Si Verna, my God, meron na namang, wala na, si Mary Joy, nahuli na. Sino ba si Travelicious, nahuli na din. Oh dear, sino kaya, sino kaya? Yan na, yan na, yan na. Hindi pa dito sa iPad ko, delayed ng 15 Si seconds. Astig ang nanalo. Delete masyado sa iPad. Grabe si si Astig. Astig Bingbong TV. Astig Bingbong TV nandyan? Nandyan si Astig Bingbong? Astig Bingbong TV. Astig Bingbong TV nandyan? Hoy Astig, tingnan mo si Lebron Replay o Team Lebron. Si Ladies in Live wala. Tinutambay na dun sa sayang si My Love. Ayun si My Love pang ano na. Tix, nakakatuwa palaro. Excited. Hello, Tix Rustico Sol. Hello. Hello, hello, hello sa'yo. Kumusta? Guys, kaibiganin nyo yan si Tix Sol, guys, kasi siya yung naglo-load sa akin, kaya dikitan nyo yan. Pag hindi nyo yan siya kadikit, hindi nyo maklaim yung pera nyo. Kaya dikitan nyo yan si Tix Sol, guys. Baba ko yung bahay ni Rustico, ha? Ayan, ibaba ko yung bahay ni Rustico Sol. Wala na ata. Okay, wala si Astig Bingbong. Okay, last na tayo guys kasi wala si Astig Bingbong ha. Last na tayo. Wala si Astig Bingbong. Wala. Okay, wala si Astig Bingbong. Okay, race again. Wala. Press start guys, press start. Press start guys para maano na tayo kasi hanggang 10 spins lang tayo sa ruleta ha. 10 spin lang tayo guys. Dikitan nyo yan si Tix Susul guys. Siya yung nagpa-load guys. Kaya kung hindi nyo yan dikit, naku, wala, hindi kayo makatanggap ng ano. Tata Magtuba Vlog. Hello, Tata. Baba ko yung bahay ni Tix ha. Ayan.
Dapat dikitan nyo yan si Rostico kasi siya naglo-load sa amin. Okay, press start na tayo guys. Last na tayo kasi wala si si Bingbong. Wala si Bingbong. Nasa Pinas ba yan si Rostico, Ma'am Love? Yes, nasa Pinas Ricky Morala. Nasa Pinas si Rostico. Siya yung inutusan ko most of the na maglo-load ng GCash. Siya yung palagi kong inutusan. Kawawa nga eh. Haha, nakakatuwa naman yun. Ay, Plants versus Zombies. Okay guys, start na tayo. Start na. Unavailable host. Anong unavailable? Unavailable yung niya? Bakit? Tingnan ko nga. Ay, hindi ako tingnan ko nga, be. Hala, video is private. Bakit i-private mo yung video mo, Rostico? Yan pa naman ko. Yan pa naman baba ko. Baba ka na ng bahay, Rostico, para madikitan kanila kasi may magdidikit sa'yo si Pinay Australia, oh. Pinay Italia vlog. I-update ko yan kasi Oh, bakit naka-private yan, Rostico? Bakit naka-private yan? Okay pa, last na tayo guys. Last na tayo, okay? Last na tayo. Last na tayo. Start. Rostico, i-add mo yan si Ricky Morala channel kasi may yan siya. Padala yan siya ng pera para mag-ano ng load. Okay, start. Let's start. Again. Another 5 entry, guys. 5 entries. 5 entry. 5 entry. Okay, sir. Stick up ads FB. Ayan. Ayan. Jeanette, nandiyan pa rin. Mega shout. Lizelle Bronjel, hello. Mega shout. Beth Montana. It's me, Sheila. Hello, good. Ano na ba? Oras na ba? Good evening na pala. Ayan. Sino pa nandiyan? Pinay site sa Italia. Vlogs. Ayan, Tata Magtuba Vlog. Di ko makita ang Team Pluto sa akin. Ayan, Tata Magtuba Vlog. Pa-wait lang ng ating usapan po. Happy KL, nandiyan pa rin. Ayan, Dix Juice Soul. Mega shout out Chris Vlog. Mega shout out to you. Ayan, 6, 5, 4, 3. Si Miko yata nanalo. Oh, natalo pa. Bit monta. Grabe nakatakbo si Ate Beth. Grabe nakatakbo si Ate Beth. May iwan lagi. Bagal daw ni Happy KL. Go. Talo tayo guys. Akala ko si Miko panalo. Oh my God. Si Beth Montano bigla na lang Panalo na, talo pa. Hindi. Si Beth Montano nandyan. Nandyan si Beth Montano. Bagal ni Weng, mukhang busog na busog. Pakainin niyo yung mga zombie niyo, guys. Pinay sa Italia, hay nako sa akin, bakit ka nakapahinto, nakakita ka yata ng gwapo? Bagal naman sa akin. Ewan ko sa kanila, anong nangyari? Beth Montano, wala? Wala si Beth Montano. Ayan, nandyan si Beth Montano. Ayan, guys. So, later na naman tayo, guys. Roleta tayo, guys. Roleta. Ano bang nangyari? Roleta tayo, guys. Doon tayo sa names, guys. Ayan. So, ano na tayo? Number 8 na tayo. Hanggang 10 lang tayo, guys, ha? Kasi nagpa-entry si Ma'am Shijo. Punta tayo kay Ma'am Shijo, ha? Punta tayo kay Ma'am Shijo. So, let's go. Press number 10. Press number 10 tayo, guys. Number 10. Oh, number 10. Number 8 pala. Number 8. Number 8 na tayo, guys. Number 8 na tayo. Number 8. Number 8 na tayo, guys. Number 8.
Ayan, nanalo ba ako sa jogging? Oo, may 5 entries ka, Beth Montano Tibet. Ayan, number 8. Ayan. So, sino kaya ang lucky number 8? Number 8. Ayan. Ako na yan. Ako na yan. Wow. Speed James TV. Kaya nanalo. Speed James TV. Ako na yan. Yan, Speed James TV. Nandyan pa ba guys? Bilangan nyo na si Speed James TV. Ayan, bilangan nyo. Kasi si James TV. Para hindi ko maunahan sa 500. Ayan, Kailangan nyo na guys. bilangin nyo. Andyan pa po ba ako? Nandyan pa. Wala. So, wala guys ha. Wala para maano na tayo guys. Para remove ko na si James TV ha. Congrats si James TV. Wala si James. Wala. So, ako. Number 8 Next. tayo guys. Oh. Guys, lipat kayo ni Ma'am si Jo after ko guys ha. Or kay Maris Ed. Depende lang yan sa inyo guys. It's your choice. Ma'am si Jo and Ayan, next tayo guys. Next tayo guys. Number 8 pa din tayo. Number 8. Number 8 pa din tayo guys. Number 8. Sayang na ako nasa ruleta. Uy, naun. Guys, kung sino pa hindi nag-thumbs up sa yung isang premiere ko, tapos na kasi yung isa. Tsaka sa kanya naman guys. Okay guys, okay, let's go sa gathering. Number 8 tayo guys ha, number 8. Number 8 tayo guys. Dan Rosco, full pack sabi ni Rosary. Sino kaya? Sino? Jenny and Family 07. Jenny and Family 07. Nandyan si Jenny and Family 07. Wala na ata. Kasi ilan lang tayo dito. 26 lang tayo. Si Jenny and Family 07. Nandyan. Labas na, labas. Labas. Delete talaga ako. Yung comment na delete. Wala si Jenny. Dan Premiere. Thank you guys. Guys, sinong mag-ano sa premiere ko ha? May coming ako premiere this Sunday. Please naman, thumbs up and comment lang. And then from Love ha. Galing kay Love. Paki-state para malista ko kayo 3 entry yun. 3 entry yun. Oh.
Wala. Wala, guys. Wala. Wala. Jenny and Family 07, wala. Delete ko na ha, remove ko na. Jenny and Family 07, wala. Delete ko na. Okay, stop na guys ha. Kung may mag-comment dyan na present, wala na ha. Stop. Okay, number 8 pa din tayo. Number 8, grabe ka naman number 8. Mag-ano na naman to tayo sa number 8 nito. Okay, number 8 pa din tayo. Number 8. Ayan. JR, ano daw yung gamit mo na may pusil-pusil? Ito Ano? ba? Ano yung gamit mo na may pusil-pusil? Ano yung pusil-pusil? Police? Hindi, gun. Baril. Oh, baril. Si Ate Lab yun. Si Ate Lab po. Nasa bahay yung sa akin. Wala yung baril. Joanne 0206. Ayan, nandyan si Joanne. Nag-comment pa lang si Joanne. Kaka-comment pa lang ni Joanne. Ayan, nandyan si Joanne. Nandyan. Nandyan si Joanne, di ba? Comment Joanne. Joanne, say present. Kay sa'yo pala yan, love. Yes, sa akin to. Sa akin to, Pinay Italia. Sa akin yan. Yes. Ayan, nandyan si Joanne, guys. Nandyan si Joanne. Armalite, yes. Joanne, ito yung money mo ha, Joanne. Wala na yung pera, Joanne. Joanne 0206. Wala. Puro na names. Sandali guys. Sandali. Sandali guys ha. Ayan, nandyan na guys. Nandyan na yung money. Okay? Start na tayo guys. Start na tayo. Ayan. Ito na yung money mo, Joanne. Joanne, at least hindi 1 peso. Muntikan ka na naman, Joanne, Joanne, muntikan ka na naman ng 1 peso. May ka sa akin, may 10 peso ka sa akin, okay? So, magkano na ba sa'yo, Joanne? 11, 12? Something like that. Go, JR, sa flight mo ngayon. Okay lang yan, Joanne. Nandyan pa naman din yung pangalan. Sambuanga. Okay, number 9 na tayo, guys. Number 9 na tayo kasi na si Ma'am Jo, mag-still land 1 peso. Okay, press tayo, number 9 na tayo, guys. Number 9. Number 9 na tayo, okay? Number 9 para para magpalista na naman kayo kay Ma'am Jo. Ayan, number 9, number 9. Ayun yung piso naglagay ng 0, ng 1. Naging 10. Ayan, Joanne, congrats. Congratulations, Joe. Okay. Ayan. Sige. Number 9 na tayo, guys.
Sino lang ba nanalo? Ako, piso. Si Manilin Figurasyon lang, 100. Si Ricky Morala, 10. Yan. Bagay sa'yo ko, JR, naka-uniform. Marlin Abalos! Nandyan ba si Marlin Abalos? Marlin Abalos. Nandyan? Nandyan si Marlin Abalos. Di kami friend ng Ruleta Motilab. Hey, maraming salamat po, guys. Yes. I-change natin yan ng kulay next time para para iba na naman. Baka hindi hiyang sa'yo yung kulay na yan, Joanne. Okay? Change Sabi ko natin. sa'yo, Ate Weng eh. Buti ako nakapiso na. Marlin Abalos. Labas. Ayan, nandyan. Ayaw magpabaril ni Marlin Abalos. Nandyan si Marlin Abalos, guys. Let's go for the number 9. Magkano kaya sa'yo, Marlin Abalos? Magkano kaya sa'yo? Ayan. Walang bokya ngayon, Journey. 1 peso, may 1 peso. Present po, sabi ni Melody Manipol. Uy, Journey, nanalo ka ba yan sa akin ng 15 entries kanina? Ala! Oh my God! Ay! Wala. Oh my God! Marlin Abalos! Bakit? Wow. Bakit ba ganyan? O, di ba? 500. Nahulubi ako. Hindi pa nila alam, guys. Hindi pa nila alam magkano. Bokya ako today, sabi ko ni Good JR. Ayan, guys, magkano na palalunan ni Marlin Abalos? Magkano? Tita Mars, baka naman. Melody Manipol, hello. Magkano yan, guys? Magkano? Alam, 500. Yes. Melody Manipol. Nawala na yung dalawang 500. Yung sponsor ni Yorme, wala na. Congrats! Kasi si Marlin Abalos, nandyan talaga yan palagi. Kahapon din yan dyan siya, hindi talaga siya nabunot. Buti walang bokya host. Wala. Sabi ko, di ba, promise ko sa Tita inyo. Mars, congrats. Congrats, Marlin Abalos, the same number. Antayin nyo until next week, guys, until pinakamatagal Sunday, ha? Kasi depende yan ni Rostico, okay? Depende yan ni Rostico, kaya sabi ko sa'yo, dikitan nyo yan si Rostico Hosol, kasi doon kayo magbe-message kay Rostico, kasi padala ko yung money, kasi off ko sa Thursday, okay? Off ko sa Thursday, guys. Please naman intindihin nyo. Sa Thursday ko asikasuhin lahat, guys, kasi duty na ako mamaya. Duty ako Monday, Tuesday, Wednesday. Off ako sa Thursday, okay? Off ako sa Thursday. Asikasuhin ko sa Thursday. Ipadala ko yung money sa Friday. Bakit? 7 hours ahead kayo Pilipinas, okay? 7 hours ahead kayo sa Pilipinas. So, gabi pa kami dito. Na sa inyo. Madaling araw na sa inyo. So, please, guys, ha? I-ano ko naman sa inyo. I-send ko naman sa inyo, okay? Wing Manglangit, si Wing Manglangit, 840 yan sa akin, si Wing Manglangit. 840. Vladiel, sino ba yung isa? 500, Marlin Abalos, 500. Si Manilin Figuracion, 100. Okay? Remove ko na yung 500, guys, ha? Remove ko na yung 500. Meron pa tayo 300 yan, guys, at saka dalawang 100. Okay? Meron pa tayo 300. Meron pa tayo 300, guys. Meron pa tayo 300. Thank you, Nat J. Wild, na nakuha na yung 1,000 mo. May 300 pa pala. May 300 pa. GCash host the same number. O, sige, Marlin Abalos. Guys, antayin nyo talaga, guys, ha, anytime this week, okay? Anytime this week. Kasi duty na ako mamayang gabi. Lunes pa sa amin dito na 11, ano pa sa amin dito? 11:44 AM pa. Mag-aalas 12 pa lang ng tanghali. Okay? So, 7 hours ahead kayo, guys. So, please understand naman, ha? Don't worry, ipadala ko yung mga GCash nyo naman. Oh my God, ayoko may utang sa inyo, my God. Baka maano ako sa inyo, mabash nyo. Wing Manglamik, dami mo na palang pondo, 800. Oo, Melody, nung isang araw nanalo siya ng 30 out 300, tapos 20 ata.
Hindi ako sure ha, hindi ako sure. Basta kahapon naka 500 si Weng. Thanks to Nat J. Wald. Thank you, yes. Thanks to Nat J. Wald. Si Joanne, 12 pesos. Sige lang, Joanne, baka mag-sponsor ulit natin si Nat J. Wald sa November kasi birthday niya. Baka may 1,000 na yan. Okay? Sa ruleta natin. Anong Okay, date so, si Kuya Mingelo? PM sa akin. oo, grabe si Weng. Ipadala ko na nga siguro yung ano. Tingnan ko lang mamaya ha kung maasikaso ko lahat. Kasi kung may mga 1 peso kayo sa akin tapos ipadala ko na lahat din. Kasi si Journey meron sa akin September 30 din o 10 pesos. Kung may 1 peso kayo, mga ganyan-ganyan. Padala-padala ko na din yan guys ha. I-check ko muna yung mga check ko muna yung mga records ko. Baka meron kayong mga 1 peso at 5 pesos sa akin na hindi pa napadala. Okay? Muna sa akin, Ate Love, ipa-member ko yan. Uy! Ikaw talaga, Joanne. Sure ka, Joanne? 12 pesos. 1 peso pa, 1 peso. Sige guys, ano na tayo? Sino kaya next natin? Last na to guys ha. Last na to guys. May 300 pa tayo at 100 dyan. Dalawang 100. So, huwag kayo mawala ng pag-asa. Deserving naman si Marlin din. Kasi si Marlin Abalos talaga. Nandun yan siya kahapon. Wala talaga siyang hindi tayo nakuha. Tingnan ko mamaya guys, kumasikaso ko sa work ha. Ma-organize ko mamaya sa work para mapadala ko na agad kay Rosti. Last week may 50 ako. May 50. Hindi last week Manilin figurasyon. Hindi last week. Manilin figurasyon sa sandali. September 30. Yes, Manilin figurasyon. September 30, yes. Basahin ko sa September 30 ha. September 30, si KD7, 1 peso. Si Travelicious, 5 pesos. Miko, 1. Journey, 79, 1. Si Travelicious, another 5. Si Miko, 5. Wing Manglangit, 20. Happy KL, 1. Manilin Figurasyon, 50. Happy KL, 5. Journey, 79, U, 10. Wing Manglangit, 300. John Daniel Del Monte, 1 peso. Verna Hirogo, 10 pesos. Okay? Ronel Basa, 1. Beth Montano, may 5 pesos ka sa akin. It's Me Buds, may 100 ka sa akin. It's Me Buds, another 10 pesos. That's September 30, okay? And then, yung kahapon. Hoy, teacher, ikaw. Teacher J.R. Rafael, ikaw. So, sa kahapon, October 4, si Babes Marinas, may 10 pesos sa akin. Si Anita Barcelona, 5 pesos. Ikaw ho guys, dito ako. Okay, nandiyan naman si JR. Si Travelicious, 1 peso. Si Shy Ann Whitey, 50. Journey, 79, another 10. Anita Barcelona, 1. Wing Manglangit, 20. Journey, 79, U, 20. Wing Manglangit, 500. Ronel Basa, 10. Mary Chris Antonio, 50. Si Go JR, may 10. Sino pa ba? Shy Ann Whitey, 5. Si Orvin the Space Guy, 10. And Johannes the Musician, 10. Okay? That's from yesterday. Remove na yan. Wala yan. Lahat ng milyones. Wala. Ayan. So, let's go. How much? Kaya kay Teacher Go JR. Ayan. Guys, huwag kayo muna alis. Magpa-zombie tayo ha. Magpa-zombie tayo ng dalawa. Then we can go to Ma'am Shijo. Visit ka talaga, JR. Yes! Yes! If this pang last na guys, sabi ko talaga, yes, hindi talaga nakuha yung ano. Ano ba yan, Ate Wing? Hindi ako kopya. Ano ba yan? If this pang last na, ay, Diyos ko, nabudol na naman ako dito ng ano ko. Akyat bahay. O sige lang, kasi palagi yung nag-akyat si Go JR sa akin. Melody, imbis na pang last na ruleta, Diyos ko. Imbis pang last na ruleta, nabudol pa din ako ng 300.
Ay, Diyos ko, guys. Kaya nga, Diyos ko, grabe. Sabi ko talaga, ayay, hindi pa nakuha ang 500 tsaka 300. Ang dami pa sa ruleta. Ayun, nakuha tuloy. Ay, Ate, imbis ano ba mag yan? Paano ba yan? Paano ba yan? Hindi lang wow. Konti lang ang hila ko. Oh, guys, sige na, guys. Ano, mag-last tayo, magbigay ako ng ano, be. Punta tayo sa ano, zombie tayo, guys. Congrats JR and congrats kay ano ha, Marlene Thank you. Abalos at saka kay Manilyn Figuracion. Sila yung nananalo ng 100 at saka 500 at saka 300. Uy, tagaktak na naman yung ano ko, 800. Not J Wild, padala mo na yung pera ha. Padala mo na yung pera next week, not J Wild. Yorme, salamat, Yorme. Nalo na ako. Nanalo. Not J Wild, padala mo na yung pera kay Rostico. Maawa ka. Sige guys, ano ko na, remove ko na yung 300 guys ha. So, ano na, dalawa na lang 100 na nandiyan. Pero we'll see kung may mag-ano dyan ha. May maano dyan. Grabe, sabi ko, yay! Di nakuha yung 500 at 300. Gee! Doon tayo sa names guys. Control A ko ha. Control, ano ko. Control, Control A. Then, copy. Punta tayo guys. Ano, 10 entries guys. Isa lang ha. Isa lang. 10 entries. Isa lang din. Punta tayo kay Ma'am si Jo guys. MJ. Ma'am si Jo guys. Punta tayo nagka-entry doon si Ma'am si Jo guys. Punta kayo doon. Ay, sakit ng ano ni host. Nakuha lahat. Imbis sabi ko, Congrats ka talaga, libre mo kami na ice cream. Sige, sige, sige. okay. Go kayo guys ng ice cream. Sino yan? Tig Sino piso. nagsabi? Congrats Tita Mars. Ayan. Go Jaya again. Go. At tawing, paano ba yan? Sige lang, Wen, kasi ninanalo ka naman sa akin kahapon. Pero, grabe talaga. Hindi lang ang healthy na ako. Oo, nagbilang ang si ano. Bilang. Sige guys. Ano to, 10 entry to guys ha. Isa lang. Isa lang kunin natin. Isa na lang kunin natin. Sige guys. Sige na. Press start tayo guys. Press start tayo. Donate. Melody Manito. Press start tayo. 10 entry guys. Bigay ko sa'yo 10 entry. 10 entry guys. Bigay ko sa inyo 10 entry. Wait. Bigay ko sa inyo 10 entries guys. 10 entries. And we'll go to Ma'am si Jo guys ha. Please. And then pagpasok na kay Ma'am si Jo, pakisabi galing kayo sa akin ha. At saka kay Maris Ed, para naman may entry kayo guys, okay? Para may entry kayo. May entry kayo guys. Press start guys, press start. Start tayo. Press start tayo. Press start tayo guys, press start. Start. Burger pa sa lubo naka 300. Biglang dumami yan. 300 pesos sis. Isang burger lang yan. Single. Dalawa pala single. Start. 10 entries. 10 entries. Sino kaya? Isa lang ha. Isa lang ang manalo nito guys. Ang Ako last ulit yan. natin guys. Ang last. Kasi, oh my God. Good JR. Nagilang anghel. Sabi ko, my God, hindi nakuha ang 500, 300. Magkano lang may ano ko sa Sige guys, let's start. Start na tayo guys. 27. Sino kaya?
kaya? Sino? Sino? Si Joanne nangunguna. Si Joanne 0206 nangunguna. Ayan o, si Joanne. Ala, si Elian Radam. Ah, meron, ito talaga si Ganun pa yan. yan. Ang bilis. Bilis naman kalansay na to. Ah, maliit yung skin. Nagreklamo si ano. Si... Si Lizelle Brondial. Lizelle Brondial, ikaw yung nananalo. Lizelle Brondial, nandyan ka ba? Lizelle Brondial, nandyan ka? Lizelle Brondial, nandyan? 10 entries pa yan to guys. 10 entries to. 10 entries guys, ang dami sulat guys. Ha? Gutom na ang zombie ko baga. Wala. Wala si ano? Wala si Lizelle Brondial. Wala. O, sige, start tayo. Para punta na tayo kay Ma'am. Lizelle Brondial, wala ha. Lizelle Brondial, wala. Guys, punta kayo kay ano, absent na. Yes, punta kayo kay Ma'am si Jo, guys. Pakisabi na lang galing kayo sa akin para mapa-entry kayo, ha. Mapa-entry kayo, guys. Yan, di ba ko yung bahay ni Ma'am si Jo. Zombie ko, ang hina, kaya paiwan na lang ulit. Ayan, guys, start tayo. May another 10 tayo. Another 10 pa din. Naantok zombie ko. Another 10 tayo, guys. Ayan. Sino pa nandyan? Ay, sino nakakakain. Inaantok zombie ko, sabi ni Chris. Absent. Gutom na mga zombie. Related 30 seconds sa iPad. Ang daming naiwan. Reynald Moraga, congrats JR. Babes Maria, start. Nag-start na. Uli na naman ako. Saan dyan? Saan ka naman, Babes Maria? Saan ka dyan? Nasaan ba yun? Wala, nahuli na yung sa'yo, Jake. Ayan, Life of a Gamer. Life of a Gamer. Nandyan ba? Life of a Gamer. Nandyan. Nandyan si Life of a Gamer. Ayan. Life of a Gamer, you win 10 entries, okay? Life of a Gamer. Ayan. Thank you so much, guys. Life of a Gamer. Guys, antayin nyo yung until Sunday yung load, ha? Antayin nyo, ha? Antayin nyo until Sunday, ha? Kasi, guys, yung nanalo, duty ako Monday, Tuesday, Wednesday. Hindi ko talaga maasikaso yan kasi short kami. So, Thursday yung off ko, okay? Thursday yung off ko. So, iasikasuhin ko yan sa Thursday. Tapos, ipadala ko yun sa Friday ni Rosti ko. Ipadala ko dito Thursday ng gabi. Tumatanggap yan ni Rosti ko
Friday ng umaga or gano'n. So, depende na yan ni Rostico kung kailan niya i-load sa inyo ha, kung hindi siya busy ha. I Okay. won. Yes, you won Life of a Gamer. You won, you won, you won. Yes, congratulations to you. Congrats, guys. Punta tayo kay, guys. Punta tayo kay Ma'am si Ito Joe tayo ng Vlog mga video, guys. and Maris Ed. Entry yun Dalawa si yun, Ma'am. guys. Ganyan sila. Guys, you can go on that link na gidrop gidrop ni Nice Food, okay? Nagpa-entry din yan sila, guys. Nagpa-entry, the same. Salamat again at Love Week. Please, ha? Antayin natin anytime this week, ha? Kasi kung asikasuhin ko sa Thursday night, tapos padala ko yung pera, and then sa Friday yun makuha ni Rosti ko yung pera, ha? Tapos yan na ang maglo-load, okay? Kay, Rosti ko Junior Husol, okay? Thank you, Life of a Gamer. 10 entries sa'yo, 10 entries, okay? Ang dami ko na ito. Dami eh. Thank you so much, guys. Naman sa inyo, guys. Thank you sa inyo, guys. Nakapunta na ako kanina kay Marisos. Yes, nagpalista ka na doon? Magpalista pa yan siya mamaya. May ano yan si Maris, may automatic lista. Guys, I will see you. Hindi ako pwede mag-live. Guys, basta kayo sa akin, magla-live ako anytime tomorrow or sa Wednesday ha, pero feeling ko hindi talaga. Sa Thursday na siguro ako magla-live. Sa Thursday na ako siguro magla-live. I'll see you Thursday guys ha, or sa Wednesday. Magpa-entry na kami for October, magpa-entry. And then we got this zombie ha. Magbibigay kami ng 2, 3 at 5 entry sa zombie. Okay? Salamat po ulit, host. Salamat. Punta tayo kay, Ma'am Shijo, guys. Punta tayo kay Ma'am Shijo. Please, sabihin nyo galing kayo kay Love. Magkita ko doon. Tinan ko doon. Yeah. Let's go. 1.5 hours ka agad natin na ba? Talaga? Bilis na. Kuya, 1.5 hours ka. Grabe. Paano ba 2 hours? Overtime ka na naman. Overtime. Oo, sabi ko pa naman nga 2 hours lang ako. Next time mo ka na magsabi. Kasi sabi ko nga 2 hours lang ako. Sabihin mo 5 minutes ka lang. Kasi lang kaya ako, 10 spins lang kaya ako. Yung kahapon, 20 ata spins kahapon. Okay, see you, Miss Love. Basta nakakalimbang kayo sa amin, guys. Guys, kung may premiere naman kami, paki-support naman. Every premieres, may 5 entry kami doon, ha? May 5 entry kami doon. Every premiere. Guys, punta tayo kay Ma'am Shijo Vlog. Guys, magpalista kayo doon kay Ma'am Shijo Vlog, please. Magpalista kayo doon. The same entry, the same lang yan, guys, ha? The same, anong tawag dyan? The same event. Pareho lang kami. Tamsak post. Ganda. Dayan de la Masa. Please connect with Ma'am Shijo, guys. Please connect with Ma'am Shijo and then for Inday as well. Okay? Noted po, host. Thank you. I'll see you Wednesday, guys. Or Thursday. Thursday or Wednesday. Depende, guys, kung kaya. Pero feeling ko hindi kasi short kami Tuesday, Wednesday. Ako ata mag-in-charge. Ewan ko, tingnan ko lang. I'll see you guys. I'll see you next time. JR, thank you, ha. And Welcome. congrats. Yeah, hiling ko, the same number pa rin ba? Ha? Kumusta yung swab test mo today? Wala pa, bukas pa. Bukas pa ng umaga. Kaya nga Okay. nag-duty, supposed to be off ako ngayon. Nag-duty na lang ako para sa swab test. Kasi same pa din, magpunta man naman ako bukas. Nag-duty na lang ako para diretso na. Ayan. Dayan de la Maza, hello. Reynald Moraga, thank you for coming. Marlene Abelos, Sita Mars, congratulations. Ayan. We still have Ate Weng, ayan. Better luck next time. Ayan. Better luck next time. Wow, may captain ka na bisita, host ganda. Yes po. Kakababa ko lang, kakalapag ko lang. Kaya nadaan ako dito, guys. So, ayan, sino man nandyan? So guys, thank you for being here today. Bye.
Thank you guys. Bye. We'll see you. See you all, We'll see you guys. soon. See you guys kay Ma'am Shijo. Kay Ma'am Shijo. Punta Mag-transfer tayo kay tayo. Ma'am Shijo, guys. I still have 13 Okay. people there. Punta tayo kay Ma'am Shijo at kay Maris Edge. Nagpalista si Yes, Maris Edge. yes. Nakabidyo kami sa dalawa kami kita Maris kanina. Ano naman guys, na galing kayo sa akin ha. Yeah. Guys, punta tayo guys. Please. Punta tayo. Ayan, may ano pa dyan ilan pa? 15 watching pa. Meron pa 14. Eh, mag-end ako guys. My God, mag 4 hours na ako guys. Ako mamaya. Ayan, Guys, sige. punta tayo. Guys, punta tayo kay Ma'am Shijo, please. Ayan, at saka si Maris Ed. Ayan, dalawa yung binaba ko guys ha. Pa-entry kayo kay Ma'am Shijo. May dumitik sa akin. Guys, punta tayo kay Ma'am Shijo, please. Sige na, punta tayo kay Ma'am Shijo. Mag-akyat ka dun kay Ma'am Shijo, JR. Pag-uwi ko tayo na sila. Okay. Wait, sisilin mo ng papel natin. Sisilin. Guys, punta muna kayo kay Ma'am Shijo, please. Sige na, punta kayo kay Ma'am Shijo. Or anahan mo muna, pasombihan mo muna si Mami saglit. Oh, sige. Pag hindi ka busy. Sumbihan ko siya ng 5. Oo. Sombihan mo si Mami. Tatawa ako sa zombie niya. Gusto ko yan eh. Mami, sombihan kita, sabihin. Ow. Sombihan na. Ayan, baba na ni Ate Love. Mag-ano na. Okay, Okay, bye-bye. Okay, bye-bye guys. Thank you so much. Guys, lipat kayo kay Ma'am Shijo, mag-zombie kami doon. Zombihan ko kayo. Entry yun guys, entry. Lipat kayo kay Ma'am Shijo, please. Lipat tayo kay Ma'am Shijo, guys. Mag-zombie ako doon, magpa-entry kami doon. 5 yung ibibigay namin sa zombie. Come on, guys. Punta tayo kay Ma'am Shijo. Punta tayo kay Ma'am Shijo, guys, for entry.